lahat. Yung ayunan. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me, 'cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. I only see my goals, I don't believe in failure, 'cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Once I was 7 years old, mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. IFM, I hear best friend. My wish come true. Why
nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito oh, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 8:08 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! You know you're everything to me, and I could never see the two of us apart. And you know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I build my world around you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. I
aking best friend. Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Datay ngal-ngali umpaway mutla. Nayari ka. Happy 80th year anniversary to International Food Products Incorporated. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dahil... Katrina Bernardo, mga best friend, dahil nga po dito sa sakang issue. Kaya nga, no? Hindi naman na kasi siya si Marlo. Oo, ayan na, nabanggit na ni Dado Cancionero si Marlo nga, mga best friend, yung may video na kumakalat na tinatawag etong si Katrina Bernardo na sakang. Ang sakit lang, best friend, para daw sa part nitong si Katrin kasi wala naman siyang ginagawa kay Marlo. Kaya nga naman, wala naman talaga siyang ginagawa. Masakit lang kasi, alam mo yung parang kang pinagkakatuwaan. Samantalang siya, di ba? Nung binash siya ng maraming tao, wala namang nabash sa kanyang, hindi naman siya binash ng kahit sino. Tama, bagkus sinuportahan siya ng mga artista. Kaya masakit yun, best friend, lalo na sa part ni Katrin kasi wala siyang ginawa.
O eto ha, yung pagbabody shaming na yan, isa sa mga mga sumuporta kay Catherine Bernardo, ang ina nitong si Daniel Padilla. Ay naku, patay ka kay Estrada. Nandyan din si Gretchen Ho. Oo. Sinabi nila na wag kang ganyan, hindi porke bagong retoke. Diba? Kailangan mo ng mga bash ng iba. Sabihan na sakang yung iba, best friend. At alam mo kasi, ganito yan eh. Bagong retoke ka man o kahit ano pa man din ang itsura mo, kahit napakagwapo, napakaganda mo, di ba? Para wala ka pa rin karapatan. Tama. Kasi, sila yun eh, di ba? Bakit mo sila lalaitin? Bakit ikaw wala ka bang kalait-lait sa'yo? Wala bang kapintas-pintas diba? sa'yo? Ito ha, best friend, RT ha, #RealTalk. Yeah. Sa atin ha, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, meron tayong problema sa katawan natin. Tama, lahat naman talaga eh. Tama ka dyan. Iba't iba tayo ng nalalait sa atin. Iba't iba ng parte ng katawan na, ako, meron. Ikaw, meron. Meron ako. Meron tayong lahat, best friend. Ako nga, lagi ako sinasabihan, flat-chested. Bakit gumanti ba ako? Hindi naman Sa totoo lang, di ba? Pag sinasabihan ka ng ganun, napuproblema mo ito. True, Lale. Paano mo may improve parang ganun? Kaya sa mga best friends natin dyan, ha? O, eto ang ating pag-uusapan. Eto nga issue na pinagdadaanan ngayon ni Catherine Bernardo at ni Marlu, mga best friend. Makisawsaw tayo dyan sa issue na yan. Eto, ang ating pag-uusapan ngayong araw. Best friend, anong parte ng katawan mo ang lagi mong pinoproblema? Lagi sinasabi, ay pango. Ang sakit Yung iba naman sinasabi niya, walang puwet. Totoo, ay laki ng braso, ganyan. Diba? Ay ang payat, ay ang taba. Nako best friend, gusto naming malaman yan. Malay mo, di ba? May advice kami sa'yo para masolusyonan yan. True, Lale. Kami na ang bahala. Sige. Send mo na yan, best friend, ha? 0949-614-0306. At syempre sa aming official fanpage, i-like mo na yan. At IFM Dagupan. Maya-maya lamang mga best friend, pagpapatuloy natin ang isang bonggang walwalan. Ayun! Walwalan na naman to. Kasama, best friend Ella Bingera. At best friend Dado Cancionero. Dito lamang sa programa Puno-Puno ng Chika. Punong-puno sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso mayroon na naman? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana'y naghintay ako. Ikaw sana aking iyakan. Ang iyong kamay ang aking langit awan. At hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado kong puso. Ikaw ba nararapat sa akin? At sabay dapat kong alimutin. Nais kong malaman bakit ngayon
malaman ba't ngayon ka lang dumating. Kung ilang beses mo na akong nasaktan at iniwan, hindi nang hinaya sa pag-ibig na sa'yo'y inilaan. O bakit ka ganyan? Binigay ko ang lahat pero hindi naging sapat. Erase ka na sa puso ko, wala ka nang puwang sa buhay ko. Paalam na sa'yo. Erase ka na sa puso ko, at sana ay maramdaman mo rin ang bawat pait. Erase ka na, sa'yo'y paalam na. Hindi nang hinayang sa pag-ibig na sa'yo'y inilaan. Bakit ka ganyan? Binigay ko ang lahat pero hindi naging sapat. Erase ka na sa puso ko, wala ka nang puwang sa buhay ko. Paalam na sa'yo. Erase ka na sa puso ko, at sana ay maramdaman mo rin ang bawat sakit, ang bawat pait. Erase ka na, sa'yo'y paalam na. Best friend. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you keep taunting me, holding you. I
emptiness inside. So there's no sense pretending my heart it's not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. On my own, I've tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without, go on without. It's just no good without Ulap to! Huwag po! Huwag pumawa po kayo! Kumaingay! Kumilos! Ano? Pumili ka! Ilalabas mo ang wallet mo o pasasabugin kong utak mo! Ano? Bahala ka! Basta sinasabi ko sa'yo, parehas walang laman yan! Ang classic talaga! Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas marap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Eh kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face
and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidab na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 8:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
FM ay aking best friend. Just smile for me and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. And I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will ride on the wings of love up and above the clouds. The only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. You look at me and I begin to melt, just like the snow when a ray of sun is felt. And I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. And right now we live and breathe each other. Inseparable it seems, we're flowing like a stream, running free, traveling on the wings of love. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Together flying high. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. Of IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, gusto ko aura mo ngayon. Tuloy mo lang yan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis,
Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Bolshi Gummies. Mala prutas na fruity pa. Tamis na choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Anong oras na? Ay, 8:53 na. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Best friend Dado Cancionero. Tama, talagang pet, malu ka talaga. Uy, speaking of pet malu ha. Bakit? Batiin lang natin yung pet malu din dyan na nakikinig sa atin. Si Johnson Rivera. Hello. Happy best friend listening. Sabi niya, pupukpukin niya na daw yung ulo ni Sander. Oy, kalma lang, bes. Huwag na tayong harsh, diba? O, eto ha, yung mga best friends din natin na nakikinig via Ryan, sakit sa tenga. Via Facebook, si best friend Marilyn, si best friend Lynn. Hello! At heto, kasagutan ng mga best friend natin. Heto ang sabi niya, kasi nga best friend ang katanungan natin. Best, ano ang parte ng katawan mo na lagi mong pinoproblema? Oh, ayan na. In fairness, sagot ng best friend natin na si Erica Masiglat de Guzman. Hashtag ay sa umaga. For me, yung skin. Siguro, kung hindi hair, is life. Skin is life naman. Iba po kasi yung panahon ngayon. Nanin numakuto ka, tanaburog ka, di amay-amay sumanlight at sika. Amay singa ira po, perfect yung maungay. Ay, ito atay yung bagam. Ito atay kuwan mo sa atang best friend, di ba? Atay problema tayo dyan balat. Lalo na kayo, mainit. Hindi kasi nga,
lalo ngayon, mainit. Tapos, syempre, ikaw, best friend, prone ka rin sa alikabok siguro. Aha. Ayan, kaya mga best friend, we advise na maging mapalinis tayo sa katawan. Tama. At syempre sa mga kinakain din, ingat-ingat. Dapat masustansya yung mga kinakain natin. Tama. Meron kasi yung iba talagang, alam mo yung bawal na nga, kinakain pa rin. Maano yung mga yan? Makulit! Diba? Makulit. Let maku. Saang parte ng katawan mo naging makulit ka? Bakit ganyan? Si Marilyn naman, si Marilyn de la Cruz Caballero, #ay sa umaga. Kuya Dado, Ate Ella, para sa akin po, ang lagi kong pinoproblema ay yung ilong ko. At ngipin ko po. Dahil ang ilong ko po ay isang pango at ang ngipin ko naman ay isang sungki. Pero kahit ganito po ako, tanggap ko anong meron sa akin kasi kung talagang gusto ka ng isang tao, accept niya lahat ng yan at mananatiling ikaw pa rin ang maganda sa paningin niya. Yan, maraming salamat. Lahat daw ng bumati sa kanya kahapon. Yan, happy birthday niya kahapon, no? Happy birthday sa'yo yesterday. Belated. Happy birthday sa'yo yesterday. Galing naman kay Texter 750. #ay sa umaga. Ang lagi ko pong pinoproblema, yung ilong ko. Kasi pango at lagi rin po akong kinukutsa, kabanas. Ang sarap po nilang hampasin. Grabe naman. Alam mo isa rin yan yung ilong sa madalas na laitin. Oo. Diba? Sabihin nila na, yung ilong mo kasi ganito ganyan, pango, walang bridge. Grabe Hindi ako taga London, kamo! Like a bridge over troubled water. London Bridge, Paris. Iba naman yun Diba? Good morning, Kuya Dado, Ate Ella. Sa akin po, lagi po akong pinipintasan na mataba at mabilbil daw ako. Hi! Sabi ko naman po sa kanila, thank you na lang kasi nabigyan ako ng healthy na katawan kumpara sa inyo na puro pagpipintas ginagawa nyo. Akala ko may sasabihin siya, masasaktan ako. Mga tao talaga, pinapansin pa ang iba kaysa sa sarili nila. Thank you po. Totoo yan. Diba? May mga ganyan talaga Sa amoy pa nga lang, diba? Sa pang-amoy best friend. Maaamoy ng ibang tao ang amoy mo pero hindi nila maaamoy ang amoy nila. Ay, naniniwala ako dyan. Hindi mo maamoy ang sarili mo. Naangop mo nga. Kwanda naman minsan, hindi mo maamoy kung maanglit ka na, di ba? Kung may putok ka na ba? Kung amoy pawis ka na, umaga mo. Wala ka maamoy. Ang tanging makakaamoy niya, ibang tao. Kaya nga kailangan mo ng ibang tao, best friend. Para tulungan ka. Ito naman, #ay sa umaga. Ate Ella, Kuya Dado. Ang pinoproblema ko yung mga payat, yung mapayat ako. Lagi nila akong pinipintasan ng mga kapitbahay namin pag uwi ko galing sa bahay. Umiiyak na lang ako. Ate Ella, Kuya Dado, ano po bang dapat kong gawin para tumaba ako kahit papano? Alam mo, best friend, ang pagpapataba naman kasi, nakukuha yan sa tamang pagkain. Hindi yan yung tipong basta kumain ka ng kumain, okay na. At ang katabaan naman, hindi naman yan wala lang yan sa katawan. Nasa utak din yan. Tama. Alam mo, may nakakainis pa Ano? Alam mo yung mga tao na alam mo nang payat ka or mataba ka, sasabihin ka pa nila, tumataba ka. Alam ko, di ba? Galit ka na niyan. Pumapayat ka. Alam ko! Di ba? Bakit hindi ko ba alam na pumapayat ako? Kasi nakaka-stress minsan yung lagi mo nalang naririnig na pumapayat ka, yung eye bags mo, tignan mo. Di ba? Okay lang naman kasi nasabihin sa'yo di ba? Minsan. Pero alam mo yung tipong, hala, bakit? Alam mo yung parang gulat na gulat pa yung tao. Kung ang tagal yung hindi hala, payat-payat mo na. Ang pangit. Parang sila yung may problema. Problema ko to. Ganon. Huwag mo na ipagduldulan, bes. Kaya nga. Shit, sa mga best friends natin dyan, Maya-maya lamang ang ilan sa inyong mga kasagutan. Babalikan natin yan. Kaya naman, mag-comment lamang po kayo sa aming post sa IFM Dagupan. Ayun. And also, pwede ka rin mag-text sa amin sa 0949-614-0306. Pabilisan! Patalasan! 5-second challenge lang yan! Susunod na best friend, kaya tumawag ka na sa 0919-411-7714 0917-575-2883. Mga best friend, magbabalik po ang programang Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa Gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig. Pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:06 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga!
You know it's true. Everything I do. IFM, ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, ay aking best friend. Post kala post siya picture yun ng inarong. Kumusta lay grade yo anako? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango,
kumuha ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 9:20 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Heto na!
Ito na ang 5 5-second challenge. 5-second challenge. 5-second challenge. Ito na naman tayo. Para sa ating 5-second challenge. Na kung saan hakasain ang iyong Utak. at syempre Dila. Pabilisan na. pabilisan to mga best friend. Kaya naman ang kailangan mo lang gawin, tumawag sa aming mga numero 0919-411-7714 0915-5775-2883. Eto na tayo, best friend, Jackie Boy! Jackie Boy! Ako naman. Ako ang talo ngayon, Lunes na Lunes. Kaya naman, best friend Dado Cancionero, ano nga bang itataya mo ngayong araw? Ibibigay ko ang bag? Wag. Ano? Ang bill ng kuryente. Hindi, joke lang. Ano nga? Ano? Ibibigay ko ang isang. Ano ba bibigay ko? Tingnan mo, hirap di ba magbigay? Sige, bibigyan ko siya ng isang coin purse. Coin purse. Sige, para sa coin purse. Hello? Hi. Morning. Good morning. Anong pangalan? Jocelyn. Jocelyn. Taga-Inar? Taga-Siaw. Ay! Oy, eto Singag ko lang mo iter ko. Hindi, joke lang. Joke lang. Jocelyn, alam mo ba tong 5-second challenge? Alam niya daw Okay, sige. Best friend Jocelyn, in 5 seconds, kakalabanin mo ako. Kakalabanin mo si Dado Cancionero, ha? Eto na ang ating category. Mauuna ka, best friend Jocelyn. Handa ka na ba? Best friend Jocelyn, in 5 seconds, magbigay ng parte ng katawan na nagsisimula sa letrang P. P. Ay, P po. Oo. P. Oo. Bumbunan? Kailan pa naging P ang bumbunan? P? Oo. Paa. Nakaisa siya. Best friend Dado Cancionero, in 5 seconds magbigay ng mga parte ng katawan na nagsisimula sa letrang P. Wait! Mahirap sabihin to. Wala akong maisip. May sasabihin sana ako eh. Meron pa, puso. Oo nga pala, no? Ayan. Pusod. Bakit iba yung nasa isip? Pusod. Puson. Di ba? Oo, eto ha. Ulitin natin dahil it's atay. Sige sa kami, puwet. Oo, best friend Jocelyn. Ay, parang muna mabaho yung mga binigay namin. Jocelyn. Apo. Eto ha, it's atay. Kaya naman uulitin natin. Another category. Game ka na ba? Game na. Bakit naging iba yun? Best friend Jocelyn, in 5 seconds, magbigay ng parte ng katawan na nagsisimula sa letrang K. Kuko, kamay, kilikili. Ano yung last? Neck po. Neck? Apo. Ay, dito, ito yung... Ay, sige. May tumutulong sa kanya. Ano pangalan ng tumutulong sa'yo? Ano pangalan ng tumutulong sa'yo? Desa. Desa. Ang galing ni Desa. Galing ni Desa. Eto na ha. Best friend Dado Cancionero, in 5 seconds, magbigay ng parte ng katawan na nagsisimula sa letrang K. Kilay. Wala na. Nanalo si Jocelyn! Yehey! Yehey! Thank you po. Ayun! Nanalo ka ng coin purse. Jocelyn, kailan ka pupunta dito? Kunin mo yung coin purse, ha? Opo, pag-day off ko po. Kailan ang day off mo? Hindi, iba-iba po. Kung minsan Friday. Minsan Webes. Sige, sa Friday na lang o sa Webes na lang, ha? Sige. Okay. Maraming salamat. May babatiin ka ba? Opo, binabati ko po yung mga kawork ko. Si Nancy, si Sol, Atelon, at saka sa Maricel ko po. Dito sa Kalasyaw, sa may Ali Loli. Ay, maraming salamat sa mga best friends natin dyan. Paalam, best friend! Thank you! Thank you.
in fairness, ang galing niya sa parte ng katawan. Tama. Dado naman ano ba yan? Hindi kasi yung parte ng katawan ko, ngayon yung puso, kinalimutan ko na eh. Nasaktan na kasi siya puso. Ayan na naman tayo eh. Siya, sige, sa mga best words natin dyan na nais sumama para sa ating 5-second challenge. Abangan yan dahil dadalhin namin yan sa kalsadahan. Ang mga Ayan na naman eh. kwentong 5 seconds. Sa ating pagbabalik, ang ilan sa inyong mga kasagutan. Susunod na yan. Kaya naman, sagot na sa ating tanong, best friend, ano nga ba ang parte ng iyong katawan na lagi mong pinoproblema? Ayun, text mo kami sa 0949-614-0306. Kasama pa rin, best friend Ella Lombingera. At best friend Dado Cancionero. Na programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka.
Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magis na lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Giliw sana ay
ka ba nahihiya? Linis ako ng linis dito tapos ikaw, laro ng laro dyan? Nay, di ba mas nakakahiya kung ako naglilinis dyan, tapos ikaw, naglalaro dito? Ay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bansa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Eto na naman! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay Pasko na! Ay, 9:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ito ay isang dalangin. Huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid. Lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago.
Bakit parang sa'kin lamang may galit? Mamatayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin di ko sasayangin. Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Kung sino man para sa'kin kahit magalit. Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer in Tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Hi sis, lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Dado o Cancionero, Ella Lambingera. Yung best friend mong hanggang ngayon nagnunot pa. Alam na! Bakit kaya? Alam ko dyan, bakit ganun ang trip niya hanggang ngayon nagnunot pa siya? May mga taong ganyan, ha? Tama. Ako, simula nung ako ay, sabi ng nanay ko, grade 3, tsaka lang daw ako nag-stop sa pag-nunot-not. Ang tanda ko na. Tapos lagi ako nga sinasabihan ng aking mga classmate, ugaw ni, tutan. Yung iba naman, ewan ko, nagiging habit nila ang pagnunot-not. Bakit? Siguro kasi hindi sila na-correct. Hindi, normal lang naman yung pagnunot-not sa bata. Oo, normal yun. Normal yun. Tamsaking, di ba? Normal yun na pagdadaanan ng bata. Pero pagdating niya ng bandang siguro mga 3, medyo mag-isip ka na dapat mo nang baguhin yun. Tama! Kasi minsan, marumi na yung mga kamay-kamay natin, mga best friend. Minsan mas okay na rin pero natamsaking na lang gawin niya kaysa namang ibang saking. Uy, pero eto best friend Dado Cancionero. Ano yun? Isa sa mga problema ng mga magulang is yung mabahong baby bottles. Ay, totoo. Lalo pagka, kunwari, nahayaan mo doon, mapapanis yung gata. Tama. Yung mga tira-tira ng mga bata, diba? Tapos pag di nahugasan ng maigi. Lalo at mahirap hugasan yun kasi nga, di ba, syempre, hindi mo na may pasok yung kamay mo doon. Oo. So, meron kang ginagamit na equipment para may pasok doon. Parang ang yaman nun sa inyo, equipment. Ano ba tawag? Karamentales, di ba? Oo, mga kagamitan. Para ipapasok mo doon para maalis yung dumi. Oo, pero minsan, best friend, kahit na ganun pa man din, may mga bagay tayong nakakaligtaang gawin at kung nagiging kulang pa minsan. May advice ka ba para sa ganito? Actually, meron. Wala. Heto na po! Mga best friend para naman na maalis yung mga bacteria dun sa mga baby bottles. Eto, kunwari milk odor. Gumamit lang tayo ng toothpaste para maalis yung amoy, yung napanis. Ay, oo. Napanis na gatas. Kasi hindi maganda yung amoy, tsaka kawawa yung bata. Oo, kaya siguro tulog ka agad. Oo, alam mo na. Hindi dahil sa naantok na siya, kundi nahilo siya dun sa gata. May tendency pa kasi na pwedeng sumakit yung tiyan niya na best friend. Lalo pa yung anak mo, hindi pa niya kaya yung mga bacteria na pwedeng pumasok sa kanyang katawan. Eto pa, Siyempre, panis yung gatas. Diba? Pag hindi mo yung nalinisan maigi, hahalo yung panis na yun dun sa bagong titimplahin. Tama. Yeah. At syempre, kailangan mo rin ng ibabad yan sa baking soda. Wow. Tanaw mo labat dadanomya medyo ang patanga best friend na may maligam-gama. Tana ikargamay bote ng mga anak mo best friend. At eto pa best friend, para naman sa juice odor. Eto problema to ng mga best friend natin. Hindi lang naman pero problema rin to
kapag ka may bisita. Bakit? Diba? Pag may bisita kasi yan, timpla ka juice, lagay mo sa pitchel. Diba? Ang problema rin minsan, best friend, pagka ginamit mo yung pitchel na pinagtimplahan mo, minsan, alam mo yung tubig? Sa susunod na araw, yung tubig mo, lasang juice pa rin. Tama. Na matabang. Tama ka dyan. Okay lang sana kung lasang juice talaga. Pero ang problema, juice na matabang at sobrang tabang. Tama. At hindi maganda talaga yung lasa. Pati yung amoy minsan, hindi rin maganda. Ang pasagar. Diba? Kaya naman, best friend, eto maganda para sa mga ganyan. Mga pitchel, baso, na pinagamitan ninyo ng juice at ito ay sa tingin nyo may maiiwang amoy. Best friend, gumamit ka ng suka. Ayun. Para mga amoy suka na lang. Hindi, joke lang. Pero totoo, suka. Bakit mo lagi mo nga suka, best friend, doon sa mga pitchel na yan? At nang sa gayon, umamoy-amoy fresh na fresh. Hindi, tsaka kasi, ang suka, best friend, meron din siyang merong nakahalo sa kanya na pwedeng parang distill. Anong tawag dito? Parang linisin, panlinis, di ba? Pwede mong gamitin yun. Kaya nga pag nasobran mo siya, best friend, masyadong mamumuti ka di ba? Kasi nalinisan ka, best friend, mamumuti yung bibig mo. Iba yun, best friend, Tado. Grabe ka, ha? Pero eto nga, mga best friend, pagpatuloy natin, yung ating pinag-uusapan ngayong araw. Ano nga ba madalas yung pinoproblema mo sa iyong katawan? Ay, nako, eto, sabi niya, good morning, best. Siguro yung part na pinoproblema ko ay yung talampakan ko. Kasi madalas, nagka-crack siya. Hala ka dyan, baka tagtuyot. Hindi, meron talaga yun. Mostly sa girls. Siguro dahil sa kakaano ninyo. May pinapahid doon para mawala yung pagkaka-crack niyan. Ito sabi niya, siguro sa init din. Pero, be contented for what you God gave to you. And be thankful, kompleto yung parts mo. Tama. Have a nice day. Alam mo sa tingin ko, Rochelle Chavez, somehow, yung talampakan kasi, ang okay dyan, pag sa aming mga lalaki, kasi nakasapatos naman. Madalang naman sa amin na kung nag-sleepers man kami, hindi ganun ka, at least, di ba, hindi ganun halata, nasa talampakan pa rin. Naitatago pa. Pero kasi yung mga babae, di ba? Madalas kayo sandals. Tama. Napapansin ko mostly sa girls ganyan Good morning, Kuya Dado, Ate Ella. Pinoproblema ko yung kulay ng balat ko na hindi naman sobrang itim. Tapos sila lait-lait ka. Higit na mas maitim naman yung sa kanya. Nahiya naman daw ako. Baby Lindy Guzman po ito ng Mapulo-Pulo, basista. Ay! Pabati naman po ang lola ko na kumakain ngayon. Ako hindi pa. Bakit ay? Kumain ka na, wag mo nang intindihin yung panlalait nila sa'yo. Ito naman, sabi niya, ang problema ko yung bilbil ko. Lalo na, hindi ako pwedeng mag-exercise gawa ng major operation ko. Pero okay naman itsura mo, Ate Mons. True, Lali. May mga kailangan kasi nga, ang tawag na i-consider bago tayo magpaganda. Tama. Magpapayat, ganyan. Hindi basta-basta, sabi nga nila. Ate Mons, yung itsura natin mo, okay naman. Oo nga, ikaw, Ate Mons, yung balot. Papayat, ha? Papayat ka pa. Sa ating pagbabalik, last batch sa inyong mga kasagutan. Kaya naman, kinig lang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita.
banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwa para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 10:05 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Tearing our
love at first sight. You were just part of the dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Unlob tila ba't ni? Ang pasang pagkala. Nahiyari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bansa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh. 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh. Amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alamino City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatram and Magic Agoo-Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 10:19 na! That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Dado o Cancionero, Ela Lambingera. Punong-pulo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Alam mo, best friend Dado Cancionero, masarap talaga yung ganitong feeling na yung bang mga best friends natin walang pasok at tayo dito nagpapakahirap. Diba? Nainggit kami. Nagtataka ako, sabi nila walang pasok kasi nga daw strike. Diba? Pero yung, bakit nakarating tong mga to rito? Oo nga, ba't nakarating tong mga Lumipad dito? ba kayo? Galing! Batiin lang natin sila. Batiin lang natin si Sherlyn, si Aldrayan, tsaka si Ana. At syempre, ano pangalan natin, Bes? Ana. Ana din, wow. Umuulan ng Ana. Pero eto ha, mga best friend, ang ating pinag-uusapan, ano nga ba
yung madalas sa pinoproblema mo, yung parte ng katawan mo na pinoproblema mo. Ayan. Alamin natin ang inyong kasagutan. 0949-614-0306. Hashtag, ay sa umaga ang pinoproblema ko po, yung katawan kong laging mataba daw. Kasi never po akong naging mapayat na tignan. Nakakaasar naman po. Hashtag body shaming. Hashtag banas ako sa inyo. Mabati naman po kami dito nakikinig sa Maya Binmalay, Pangasinan. Ayun! Hello po dyan sa may Binmalay, Pangasinan. Ito naman sa ating Facebook, sabi ng ating best friend. Sabi niya rito. Abalang. Abalang. Sige. Pero ito na lang. Ito. Basa tayo ng text dito. Sabi niya rito. Hello po, good morning po. Pinoproblema ko yung aking paa kasi napakalaki po. At wala pong kasya sa akin na sukat. Mahirap maghanap, sabi niya. Pabati naman po kami ngayon na nakikinig po sa inyo. Pati na rin po sa aking kapatid na nakahiga pa rin until now. Pakigising na po siya dahil may pasok pa. Oy, gising ka na raw, May kilala akong ganyan. Alin? Yung nasobrahan yung size ng kanyang paa, best friend Dado Cancionero. Alam mo yung lahat na ng shoe store. Mahirap. Grabe naman kasi yung size ng paa niya eh. Hindi, yung iba kasi best friend, actually, yung size okay. Pero ang problema yung lapad. Bakit? May kilala akong ganyan din. Yung paa, sakto lang. Okay. Pero ang problema yung lapad. Kasi pag nagsuot na siya ng sapatos, panira ng sapatos. Seryoso, kung hindi wak-wak yung sapatos, ewan ko na lang. Ay, kawawang sapatos. Kaya alam mo yun, hindi mo naman sila masisi. Wala naman silang kasalanan dyan. Wala silang kasalanan na yan talaga yung nila, size nila. May mga store na nag-o-offer ng mga ganyan. Actually. Ano yung customize? Yeah, meron din sila yung mga American size. Kasi nga best friend, kung andito ka kasi sa Pilipinas, natural, ng size ng sapatos is Philippine size. Okay. Iba naman po yung, nagkataon na iba yung size ng paa mo pang American. Kalahin mo yan, diba? Pang-American ka pala. Yayamanin. Kaya import to import. Naranasan mo ba? Sorry na lang pa, di ba? Naranasan mo ba, best friend Dado Cancionero? Ano? Yung gustong-gusto mo yung sapatos na yun, pero walang size na para sa'yo. Ay, oo. Ang hirap. Alam mo, yan ang pinaka nakakainis sa lahat. Ang bigat sa kalooban. Meron pa. Pati yung nagsukat ka ng damit. Okay. Ang ganda-ganda ng damit. Nung sinukat mo, parang hanger. Parang hanger ka? Grabe. Masakit sa loob. Alam mo na, sa susunod wala magsusukat. Lalo na, alam mo minsan, yan ang nakakasakit sa pakiramdam. Yung mga problema mo sa katawan. Diba? Masyado ka kasing conscious sa sarili mo. Kaya minsan, best friend, gusto mo mang sumabay sa uso, hindi ka makasabay sa uso. Ako, yung madalas sa akin, madalas ko pinoproblema at madalas nila pinoproblema ng ibang tao sa akin yung pagkakaroon ko ng flat-chested. Lagi nila akong inaapi. Hashtag body shaming, hashtag tumigil kayo. Sabi nga nila, yung mga kulang daw sa hinaharap, bawing-bawi naman daw sa likod. Sa puwet ba? Ikaw ba? Ano madalas sa pinoproblema mo at pinoproblema ng ibang tao sa'yo? Ako, pinoproblema ko pa rin until now yung disgrasya ko talaga nito. Alam mo yung tipong kahit gumiti ka at lahat sinara mo na lahat may butas pa rin. Sabihin mo, hindi na malaman kung ano yung pinoproblema mo. Hindi kasi best friend, nagkaroon po ako ng disgrasya ako nung nakaraan lang. Actually nito, this year. This year lang. Mga 3 buwan pa lang nakakalipas. Nabali yung ngipin ko, best. At sa totoo lang, alam mo ba, unti-unti tinatanggap ko na siya. Isa itong lesson, best friend, na pag tinanggap mo na yung isang bagay sa'yo, mawawalan na siya ng epekto sa iba. True, Lale. Kasi the more na pinoproblema mo, the more na it will affect you. Tama. Alam mo nung una ko itong sabi ko, hindi ko gusto yung itsura ko. Alam niyo, marami namang paraan. Si Dado ang paraan niya para takpan yung nahiwa niyang ngipin. Pag nag-selfie siya, nakatakip yung daliri. Di ba? Sa mga flat-chested din, may solusyon dyan. Kaya nga para sa pa yung ginawa ng brand na may foam, di ba? Tama, yung padding. Real talk to, mga best. Ano ba, yung iba nga, meron pang gumagamit na push-up, di ba? Tama. Best friend, magkakaiba tayo ng paraan. Pero ganun pa man, wag mong masyadong problemahin, di ba? Huwag masyadong i-stress yung sarili mo. Kasi the more, pag ito nga, tinanggap mo na, okay ka na. Oo. Ako nung tinanggap ko na siya na ganito na, sabi ko, parang, ano pang magagawa natin? mahal ang gastusin dito. Hindi, kasi the fact na
in-embrace mo kung ano yung flaws na meron ka, yung kakulangan na sinasabi mo na meron ka. Best friend, sinasabi ko na sa'yo, magiging okay yung pamumuhay mo dito. You should know how to embrace lahat ng kapangitan na nakikita mo sa sarili mo. Pero best friend, yan meron pong limitation yan. Flaws lang yan sa katawan, pero hindi sa pag-uugali. Pag pag-uugali naman, baguhin mo. Hindi na kasi yan mariretoke. Tama. Kahit anong pagawa mo sa dentista, hindi matatakpan. Uy, naku! Bakit? Wala. Pinaalala ka, no? Pinaalala ko. Ano yun? Sa mga, wala lang. Naalala ko lang talaga. Dali na, sabi mo. Nag-enjoy talaga ako kahapon. Ay! Ako din nag-enjoy ako. Nakaraan din, nag-enjoy ako. Ay, maraming salamat po sa Roheim's Farm and Resort. Ayan, sa pag-accommodate po sa amin. Sa kanila pong resort. Napakaganda actually and very, very relaxing. Tama. Marami po kayong pwedeng gawin doon sa Roheim Farm and Wellness Resort. Ayun. Ganda ng whale pool nila dyan. Tama. At maaari ka rin, best friend, na mamitas ng mga fresh na gulay at prutas. Kainin mo siya mismo. Uy! Paganda. Nasa taas ka ng bundok kaya hindi ka maiinitan. Sarap. Ang daming puno. Tanong ko rin yun. Ano? Bakit ganun? Pag nasa taas ka ng bundok, malamig. Diba? Di ba dapat sana mas mainit kasi malapit ka sa araw? Para sa akin hindi kasi malapit na ako sa clouds kaya feeling ko malamig na. Ganun yun? Para sa akin malapit ka rin naman sa araw Lalayo ako. Mas malapit ka sa araw kaysa sa nasa baba. Basta clouds na lang. Bakit pa tayo nangyayala? Ganun nga talaga yung malamig. Basta maraming salamat dyan sa may Roheim Farm and Resort. Uy, susunod na mga best friends natin na nagbo-birthday ngayon. I-send nyo na po ang inyong mga pangalan sa ating iText line at babatiin namin kayo. Tama ka dyan, 0949-614-0306. Abangan din ang inyong hashtag ka-birthday sikat. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Every single day I think of the times when you were still mine and I'm blue. Got to get
still be the laughter, the sorrow, pictures in time, fading to memories. How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the light, even the night, it only reminds me of you. I need you, my freedom, that's what I thought. But I was a fool to believe my heart lied while you cried rivers of tears. But I was too blind to see everything we've been through before. Now it means so much more. I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. Only you. Come back to me. I'm down on my knees. Girl, can you see? How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. Only reminds me of I aking best friend. Crispin! Crispin! Oh, Sisa! Knock knock! Who's there? June 1! June 1? Who? I June wanna close my eyes. I June wanna fall asleep. 'Cause I miss you, baby. And I June wanna miss a thing. Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer.
Yan ang sipa ng number 1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng number 1 beer. Ito ang tama. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 10:39. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I
as if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer, my course was planned. Destiny guides us all, and by its hand we rise and fall, but only for a moment, time enough to catch our breath again. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Our one life touches the other. It's so hard to understand. Still we walk this road together. We try to go as far as we can, and we have waited for this moment in time ever since the world began. Taken in the times gone by, we wonder how it all began. We'll never know and still we try to understand. Even though the seasons change, the reason shall remain the same. It's love that keeps us holding on till we can see the sun again. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. And we have waited for this moment in time ever since the world began. And I stand alone, a man is stood against the driving rain. And the night has got to number as the wind that cries her name. And we search for peace without lose in this for all the same. But hope still burns eternal, we're the keeper of the flame. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Our one life touches the other. It's so hard to understand. Still we walk this road together. We try to go as far as we can, and we have waited for this moment in time ever since the world began. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart
Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:50 na! Dado Cancionero Ella Lambingera. Happy birthday! Hoy, happy birthday! Happy birthday sa lahat, sa mga nagpupunsa dyan. Happy birthday po. Sino batiin natin? Batiin mo na, Bes! Unahin ko na si best friend Lindsay Ann Ordonez Segundo, si Gemma Ruiz, Madeline Cartagena Mosquida Solomon, at syempre, kasama rin. Si Jane Rosario Versosa, si Patrick Santos, si Ren Ledesma, at kay Aaron Morante Lopez. At syempre kay Princess Renaile Wian de Castro, Marisol Estrada de Leon, Brian Pineda na taga-Buduan na Binlock, at kay George Salinas. Ito naman batiin ko rin si Angeline De La Cruz, si Maria Joan Suarez Pimentel, si Erickson Perez, si Marjay Solis, si Los Acos. Talaga naman. Tsaka sino pa ba? Si Rizzy Consuelo, at tsaka si Tanya Mondala, si Angelo Corpus. Hello sa iyo, best friend. Happy birthday! Eto ha, para sa mga best friends natin, ang iyong ka-hashtag birthday sikat, walang iba kundi si, pakinggan natin ang kanyang kanta. Someday. Mali pa rin kanta. Best friend! Happy birthday din syempre sa isa sa mga napaka-relax kung kumanta na. Sarap pakinggan. Walang iba ako kundi... ba yun? Ay, hindi naman pala ako. Relax lang yung lalamunan mo, no? Pero yung boses medyo subtitle. Dali. Sino ba? Best friend! Happy birthday po sa ating best friend na si... John Mayer! Kaya naman sa totoong buhay, Janet Clayton Mayer. Yun, best friend ha. Isa ito sa mga kanta niya actually. Your body is a wonderland. At eto ha, alam mo ba, yung kanyang kanta na Daughters ay isa sa mga nakatanggap ng Grammy Award. Ay, at eto ha, nagko-comedy rin siya. Nag-host at nagsusulat din. At galing, eto, no? na-link siya kay Taylor Swift. Talaga? True lalay. Uy, alam mo si Taylor Swift? Ano? Di ba sabi niya, the old Taylor is dead? Oo. Taylor Ford na raw siya ngayon. Grabe, totoo ba yan? Uy, joke lang yun Joke lang po yun. At eto, last but not the least, isa po siyang philanthropist dahil siya ay tumutulong para po sa mga kabataan, isang non-profit organization ang kanyang kinabibilangan ngayon. Ang focus kasi niya, more on education ng mga kabataan. Tama ka dyan. Which is good. Napakaganda nga naman. Yung mga pinanganak ngayong araw na to, lahat kayo sana maging philanthropist. True lale. Nangangailangan po kami. May matinding pangangailangan po kami. Siya, sige mga best friend. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong araw. Ako po ay magbabalik na bukas alas 5, mga best friend ng umaga. At ako naman mamayang gabi alas 6 hanggang alas 9 ng gabi programang Ay sa Gabi. Susunod na mga best friend, ang 10 may init na kanta na naglalaban-laban sa Bullseye. Mga kapiling nyo, Tita ng Bayan, Tita Ronnie. At syempre ang sandalan din ng mamamayan, Casey Sandala. Kaya naman tutok lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Sugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Basta na naman!
sa Christmas, may papa na ako. Para sabay kaming magpapaputok. Kayo naman kung ano-anong iniisip nyo, magpapaputok ng Quitties! Pwede? Pwede! Pasko na naman, bitin pa rin ako sa pag-ibig na pinapangarap ko. Pasko na naman, sana'y malaman mo, wish ko lang sana sa Pasko, ikaw na ang papa ko. Pasko na naman, bitin pa rin ako sa pag-ibig na pinapangarap ko. Pasko na naman, sana'y malaman mo, wish ko lang sana sa Pasko, ikaw na ang papa ko. Sana, sana, sa Pasko, ikaw na ang papa ko. Sana, sana, ang wish ko, ikaw na ang papa ko. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic, at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di pa-member na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa iyo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa Gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 11:01 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Heto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye.
KZ Sandalan, Tita Ronnie. 10 mainit na kanta ngayong araw ng Monday kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. At KZ Sandalan. Nako, October 16 na. Bilis naman ang pecha. Mayayaman ang mga best friends natin ngayon hanggang next week. Nakakalungkot. Bakit? Walang pasok. Ay! Mas masaya ang mga yaman na wala pang pasok. This is life. Ay, nako. Pero yung mga best friends natin na pumasok sa kanilang mga trabaho ngayon, ayan, tayo yan. Clap para sa atin. Tayo ang dahilan kaya maunlad ang ekonomiya. Aray na, para sa ekonomiya pala ito na pinapasok natin. Sorry lang. Dahil ilang araw na lang magpapasko na, be. Ilang araw na lang. 70 days na. Wow! Saktong-sakto. Oo, excited na ako. At sana sa lahat ng mga best friends natin, sa loob ng 70 days na yan, meron ka lang napusuang irigalo. Sigurado mga, agitated. Sa paglilista. Spelling mo yan, agitated. Yes. Di ba, Tita Ronnie, ikaw ba naglilista ka? Ng mga regaluan mo? Hindi. Friends, tas pangalan, relatives, oo. pamangkin, ganun. Sa amin mandatory, pag bata, meron kang regalo. Oo, pero more on food ang nireregalo namin. Ay, talaga, pag bata, sa amin toys. Okay. Pare-pareho sila toys. Cars, dolls, mga ganun. Nako, kami naman dito sa IFM, meron kaming regalo tuwing alas 11 hanggang alas 12. Yan po ang programa na Bullseye. 10 mainit na kanta na naman ang handog namin sa lahat ng mga best friends natin na nag-vote. Congratulations sa mga hindi pa bumuboto o gusto pang bumoto. Ito po, hashtag Bullseye Space, title of the song, sa name of the artist. At isend yan sa 0949-614-0306. Ayan! Nako, best friend, huwag ka na mag-emote dyan ha, dahil mamaya mapapakinggan mo na nga ang 10 mainit na kanta. At i-like ang aming page, IFM Dagupan, para naman na makita nyo, updated kayo sa mga IFM Dagupan happening. Ay, nakaka-excite yun pwede rin silang bumoto doon. Huwag kalimutan ang ating official hashtag. Hashtag Bullseye. So tara na, samahan mo Tita Ronnie at KZ Sandalan. 10 mainit na kanta sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Eto na, songs number at 10, 9, at 8. Bullseye number 10. Lil Rick make them wine for me, Bob Bam make them wine for me, Platza make them wine for me, girl come wine for we. Sit, line up yourself, girl. Get ready to perform, ready to perform. I know it isn't easy, but you make it look so easy, girl. Yeah, you don't need recommendation, you come with qualification. You already know the program. You went wrong the tongue. They say you're a monster. Why now? So then you good girl, dip on it. Wind up your waist, girl, jump on it. Walk up your waist, girl, dip on it. Wind up your waist, girl, walk it. It's one down, girl, you got one more round to go. Wind it up and shake it up, no dead. Walk it up that waist, girl, you look so great, girl. Make that booty gyrate, girl. Show them you graduate,
Get ready to perform, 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 ready to perform. So girl, take off your shoes, stand flat on this spot, stretch out a bit, girl, and loosen up. Show them the thing, girl, show them your heart, show them your heart, girl, show them your heart. Most the way, the girl, you look good. Dash up the thing, my God, you look good. Bubble, jiggle, little touch, grind, take a show them the most the way. You don't need recommendation, you come with qualification. You already know this program. The way round the tongue, they say you're a monster, a monster. Why not, why not? Number 9. Situación perfecta no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers. Someone I love, kissing strangers, till I find someone I trust, kissing strangers. Open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes, kissing strangers, till I find someone I love, kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame normal. Si no gusta, no te asustes, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers. Someone I love, kissing strangers, till I find someone I trust, kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar, kissing strangers, till I find someone I love, kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a
lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, quick, wanna slip, slip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar el tiempo de encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Nan-inbita, balet bilang labat suunla, nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 11:40 na! That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! KZ Sandalan, Ita, Ronnie. Best of friend! Nakakaloka naman! Isang kanta ang napakinggan ko na pasok sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. Naku, sabi ko na nga ba, pag mga ganito mag-Christmas na, lahat ng kantang pang-Christmas, pa-upbeat na lahat pa party-party na. Oo, yung tipo nga pag maglalaro kayo ng trip to Jerusalem, ito yun eh. Feeling ko, mga November, meron na tayo agad kanta. Oo, grabe yung mga nasa number 10, 9, and 8 natin, pang party-party! Nahingal na ako sayaw-sayaw sa mga kanta natin. Itong mga best friends natin, party-party na! Kung yung number 10 natin, trip to Jerusalem, yung number 9 naman natin, pang stop dance. Iba naman. Ito, pang paper dance, ang ating number 8. Oh. Ito, i-reveal na namin, best of friend. Nasa number 10 ang bagong entry natin, ang Monster Win Antwiner. Ayan. Number 9 natin, Baby Shark. At remix ito. Pag Christmas na talaga. O, diba? At syempre, nasa number 8 naman, Kissing Strangers. Nako, yung bagong entry natin ha, na Monster Winer. Ito, ang kumanta nito, si Kerwin Du Bois at si Lil Rick. Wala kaming masabi. Pero alam mo, Tita Ronnie, natutuwa ako sa mga best friends natin ngayon. Bakit? Kasi ang gaganda ng mga pinapasok nila eh. Oo, in fairness lang sa kanila. Dati ng mga nakakaraang buwan na puro mga panghugot-hugot sila. Pero ngayon parang move on na sila. Diba? Ikaw na napapansin, Tita Ronnie? Napansin ko nga eh. Ngayon parang puro party na, walwala na, bahala kayo dyan. Okay na.
Hash, nagpupunta ng Roheim. Ay, grabe. Roheim San Fabian. Oo, yan yung mga best friends natin naghahanap ng ka-party-party. Ayan, punta kayo dyan sa Roheim. Marami doon. Kung gusto nyo mag-move on, tapos magbalik nyo ng syudad, gusto nyo mag-sayaw-sayaw ng Monster Winer, carry bomb. Totoo ka dyan. Ayan, relaxing place for Roheim, dyan sa may San Fabian. Sarap, balik ka. Balik tayo, ga? Pupunta. Ay, mamaya nga, magpo-post ako ng picture dyan sa Roheims. Kabog, ganun. Abangan. Ang ganda mga best friend. Pwede kayong mag-team building, mag-sightseeing, family bonding, lahat ng pwedeng i-bonding, pwede nyong gawin doon. Eto na! Song number 7, 6, and 5. Anong huhugot mo dyan? Meron ka bang ihuhugot dyan? Wala, hinugot ko ng lahat. Kinuha ko na, hinila ko ng lahat. Itinulak ko na. Girl, over na sila lahat. Pero ikaw, best friend, baka pag napakinggan mo ang mga kantang ito, meron kang ihugot, pwede mo i-text yan sa amin. 0949-614-0306. O, eto muna, pasingit lang. Hello po sa lahat ng mga manong drivers on the roads natin. Manong driver, nag-strike ka ba ngayon? May sasakyan ba? Anong biyahe meron? Meron ba? Meron. Oo, kasi marami ang naalarma dyan sa nationwide strikes ng mga manong drivers. Talaga? Baka busy ang poso ngayon. Pupunta pa naman ako sa opisina nila. Dahil may reklamo ako. Ang mga poso nating best friends dyan, abangan nyo ako. Abangan! At pabati nga po sila lola ko na kumakain ng cake daw. Pabati dito sa Doyong Kalasyaw, nakikinig ng IFM, ang aking best friend. Sabi nga pa, pa-request naman po yung perfect na lang po, I love you. Ay, wag mong i-request, best friend, iboto mo. Pag mag-vote, type mo sa iyong cellphone, hashtag Bullseye, space title ng song and artist at send mo na sa ating best friend number 0949-6140-306. Ate na, songs number 7, 6 at 5. Number 7. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito na iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
6. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabayter. Wala kas kolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mo, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm only a girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, matuhog ko forever. Cause I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskit upit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, matuhog ko forever. Cause I have someone just like her. I kay love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaway, ano nang makita ka, mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, matuhog ko forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Number 5. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay. Kaya sa natitirang segundong kayakap ka, maaari bang magkunwari akin ka pa? Mga
nasasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik. Mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli. Pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik. Malaya ka na. Bullseye. Babe, Yes, babe. ganda ng lips mo. Thanks. Babe, ang ganda ng eyes mo. Thanks, babe. Babe, ang ganda talaga ng face mo. Of course. Lahat, babe, maganda sa'yo. Babe, alam ko na yan. Buti ka pa, babe. Ipinanganak ng good looking. Ha? Samantalang ako, sinungaling. Ay, guys! Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre,
Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! KZ Sandalan, Tita Ronnie! Best friend! Nako, nakakagulat naman. Ba't umiyak-iyak ka dyan? Ayaw kasi. Keep going lang, mga best friends. Tapos na sa Facebook, no, Tita Ronnie. Bakit? Pinalitan mo na ba yung profile picture mo? Hindi pa. Halagay, keep going. May mga ganon. Actually, hindi lang Facebook. Hindi lang yung profile pic. Kadalasan yung timeline din. Parang may mga ibig sabihin, di ba? True. Ayun, naapektuhan masyado ng ng ating playlist. Nasa number 7 po ang kantang Sundo. Nasa number 6 naman, My Morena. My Morena girl. Number 6 na lang yan. Yung mga best friends natin gusto ng pumarty. Nasa number 5 naman, Ang Malaya ni Moira de la Torre. Uy, very good si Moira. Dalawa pa rin ang kanyang entry. Bakit hindi natin gawing 10? Grabe ka naman! Give me chance to others. Wag naman. Baka lahat na tayo magsikiyakan. Napanood mo ba, Tita Ronnie, yung video ni Moira at saka ng boyfriend niya? Hindi pa. So, nag-cover sila ng kantang Perfect. Ang ganda. Ang gusto ko pag nag-cover si Moira, kasama niya si Kay Kyle. Ang bet ko yung rendition nilang dalawa. Parang lulubog ka talaga sa kalungkutan at luha at sadness. Alam mo, wala kang pinagdadaanan pero nasad ka na lang bigla. Eto, may nag-text sa atin. Ang sabi, hugot na lang ako ng hugot pero nasasaktan pa rin ako. Kaya ayoko nang humugot pang muli na. Buti nang dahil sa'yo kung pwede ay paki-play na. Thanks. Eto, best friend, pwede naman ipi-play namin basta i-vote mo. At kung makapasok, bakit hindi? Pabati nga po pala yung pinsan ko na si Ate Angie, Ate MJ at si Kuya Mark na nagwo-work sila sa Marinduque. Oy, ang layo naman yan. Eto, sabi niya, ang hugot ko yung music number 7. Crush ko na hindi ka na gusto nung araw na yon. Nangaligaw ako pero hindi ako sinagot. Kaya ilang araw ako hindi lumabas sa loob ng kwarto. Paboto ng Perfect by Ichira. No, sabi niya. Bet niya yung number 7, sundo ni Moira de la Torre, pero ang binote niya yung Perfect. Ay, dalawa, ganon. 10 nga! 10, kariring nyo na. Eto naman, susunod nating mga kanta, song number 4 and 3 and 2, kung meron kang ihuhugot. Ihugot mo na. Eto, text nyo kami 0949-614-0306. Kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. At KZ Sandalan sa programang Nagbibilangan tuwing 11 to 12 noon ang programang Bullseye. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking 'Aking best friend.
ay number 4. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and blue, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Number 3. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Not payback, cause bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good, showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Not payback, cause bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this.
take it easy on ya. But now, baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Oh yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Number 2. Like your little games, don't like your tilted stage. The role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old tailor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do.
Look what you just made me That do. song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, miss mo na siya, no? Pero hindi ka niya miss. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan at Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan at Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan at Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 11:52 na! That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. KZ Sandalan, Tita Ronnie. IFM! Ang best friend mo. Bugatan! Ako sa lahat ng mga may pinagdadaanan dyan. Eto na, recap natin. Nasa number 3 ang kantang Young, Dumb, and Broke. Young, dumb, and broke. Number 3, Sorry Not Sorry. At nasa number 2 naman ang kantang Look What You Made Me Do. Look what you made me do. Eto na, magna number 1 na tayo. Pero bago yan, abangan mo po ako mamaya 12 to 1 para sa Eyes at Tanghalian. At syempre, 1 to 3 naman na Dear IFM. Ako naman po mamayang gabi, 9 p.m. to 1 a.m. ng madaling araw po yan with KZ Sandalan sa programang ginawa sadyang para sa inyo, mga best friend. Ang programang makikinig, dadamay at tutulong sa inyo. Programang I Can Affection. Eto na, song number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Kantang Perfect by Ed Sheeran. Bullseye. Number 1. Number 1. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I
carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling. Just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Ay, 11:58 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday, I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the night will changes, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the night will changes, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Baby, we don't need no reason why. Come on. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with ya. Who knows the secret tomorrow will hold?
a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marine thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, every you know. So you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he... Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Ang ulat ng mga nagbabagang balita sa buong bansa. Mga balita sa iyong rehiyon at sa buong nasyon. Ito ang Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali na po ng Lunes mga kasama. Ang inyong radyoman, ako si Buddy Oberas. October 16, 2017 at ako naman ang inyong radyoman Rob Marcelino. Live tayo nationwide, kasama po ang RMN station sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, hanapin nyo lang ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. RMN News, panahon. Sama Rod at mga kasama, unahin muna natin panahon. Anumang oras ngayong araw, inaasahan pong papasok sa Pilipinas ang Tropical Depression na papangalan ng Paulo. At mga radyoman at kasamang Buddy, huli itong namataan sa laying 1,070 kilometers east po ng Surigao City. Taglay niya lakas sa hangin, nasa 65 kph at pagbugsong 80 km per hour. Ayon naman sa Pag-asa, tinatahak po ng bagyo ang direksyon papuntang Japan kaya malabo itong maglandfall sa bansa. Sa ngayon ay Intertropical Convergence Zone ang nakapekto sa halos buong bansa. Bukas na madaling araw po mararamdaman ang epekto ng bagyo partikular sa Visayas at Mindanao. Kabila naman sa mga ulanin, yung mga babae natin sa Cebu, Panay, Samar, Leyte, Surigao Provinces, Agusan del Norte, Zamboanga Peninsula, Zamboanga del Norte, Misamis Oriental, Misamis Occidental, at sa Camiguin. RMN News, The Sound of the Nation. Report. Omar Mauti at APO-CEP leader Isnilon Hapilon. Kumpirmado pong napatay sa bakbakan sa Marawi City. Ayon kay Defense Secretary Delphine Lorenzana. Para sa detalye kasama natin si Radyoman Rhea Mamogay. Kinumpirma ni Defense Secretary Delphine Lorenzana na nasawi na sa main battle area sa lungsod ng Marawi ang dalawang leader ng Maute ISIS group na sina Isnilon Hapilon at Omar Maute. Ayon kay Secretary Lorenzana, kaninang umaga napatay ang dalawa sa patuloy na operasyon ng militar. Isa na lang ngayon ang target ng militar na tumatayong leader ng mga terorista na si Mahmoud Ahmad, isang Malaysian na kasama ni Isnilon Hapilon na pumasok sa lungsod ng Marawi. Sa ngayon, dalawang bihag sa Anya ang hawak ng mga terorista na target na mailigtas ng militar matapos na mailigtas ang 17 bihag ng Maute Group kahapon. The killing of Hapilon Isnilon at saka Omar Maute early this morning. We were supposed to go to Marawi today with the President, pero we were prevailed upon by the commanders on the ground to postpone our trip.
Sinabi pa ni Lorenzana na dahil sa pagkakapatay ng dalawa ay posible nang matapos sa mga susunod na araw ang giyera sa lungsod. Nagkagayunpaman, ayaw pa muna nilang magbigay ng deadline. Sa ngayon, isa sa ilalim muna sa DNA test ang bangkay ng dalawa upang tuluyang makumpirma ang pagkakapatay ng mga leader ng teroristang grupo. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radyoman, Rhea Mamogay ng DZXL 558 sa BAC RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Ang transport strike naman ng piston walang sumama ayon kay NCRPO Chief Oscar Albayalde. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Mike Goyagoy. Napasugod kanina sa LTFRB Board Member Aileen Lizada at National Capital Region Police Office Chief Director Oscar Albayalde sa bahagi ng Ida Los Santos at A.E. Rodriguez Avenue sa Cubao City dahil sa sumbong na nangaharang at tinatanggalan ng plaka ng ilang miyembro ng piston ng mga bumibiyaheng jeepney. Pero 5 miyembro ng piston ang inabutan nila na nagsasagawa ng kilos protesta. Ayon kay Albayalde, pagkamat kinikilala nilang karapatan ng piston at ng ibang militante na makapagpahayag ng saloobin, hindi sila makakapayag na maperwisyo at maabala ang publiko. Niyag ni Albayalde na pangkalatang maayos ang transport strike. Paliban sa Cubao na nagkaroon ng gilian sa pagitan ng mga anti-riot police at mga militante, wala namang mga lugar na naparalisa paliwas sa payag ng piston. Marami kasi yung mga bumiyahing jeepney dahil hindi sumama ang ibang mga grupong transportasyon sa nabanggit na tigil pasada. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong Radyoman sa Quezon City, Mike Kuyagoy ng DZXL 558 Tatak, RMN. Yung grupong piston ay ginitpo na hindi nanghaharang sa mga pumapasadang jeep sa Manila. Para sa detalye, kasama natin si Silvestre, Radyoman, Labay. Nanindigan ang grupong piston na hindi nila hinaharang ang kanilang mga kasamang super na buwabiyahe sa Stop and Shop Anda Circle at Espanya, Maynila. Ayon kay Vice National President George San Mateo, inakikiusapan lamang nila ang kanilang mga kasamang driver na makiisa sa kanilang ipinaglalaban na tutunan ang jeepney phase out at nilinaw na hindi nila hinaharang ang mga puwapasadang jeep sa naturang mga lugar. Paliwanag ni San Mateo, epektibo ang kanilang tigil pasada dahil sinuspindi ni Pangulong Duterte ang lahat ng ahensya ng gobyerno at pasok sa eskwelahan kung saan patunay lamang umano ito na naramdaman na nila ang kanilang ikinasang malawakang tigil pasada. Una rito, nagbanta ang LTFRB at CNP na mayroong kakibat na parusa ang sinumang tsupero grupo na manghaharang ng mga buwabiyahe sa Maynila. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radyoman, Silvestre Labay ng DZXL 558 Tatak, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Hindi rin ramdam ang transport strike sa southern part po ng Metro Manila. Ito ayon sa Southern Police District. Kasama mo sa balita, Radyoman, Angel Ronquillo. Hindi nagtagumpay ang grupong piston na paralisahin ang daloy ng trapiko kasunod ay kinakasanilang transport strike ngayong araw. Ayon kay Southern Police District Chief Superintendent Tomas Apolinario, may ilang mga pasaherong nahirapang sumakay pero dahil sa tulong na ibinibigay ng gobyerno, tulad na lamang ng mga libreng sakay kung kaya't hindi ito masyadong ramdam. Medyo nakabala lang ng konti yung computers kasi nahirapan sumakay pero hindi naman naparalisan. Paliwanag pa ni Apolinario, maging ang mga bawat hintila ng pulisya sa SPD ay inatasan niyang rumonda. Kapag may napansing stranded na pasahero, ay agad magpapadala ng libreng masasakyan para naman sa mga commuters. Samantala, agad din niya siyang nagpadala ng tauhan sa Muntinlupa sa City dahil sa mga ulat na may ilang grupo ng piston ang nanghaharap sa kanilang mga miyembro na hindi sumali sa tigil pasada. Babala ni Apolinario, puhulihin at kakasukan kung sino man na magtataksang mangharas at manakot sa ibang tsuper na hindi lumalahok sa transport strike. So, pagka talagang ninigit nagkukulo at nampapato na talagang uuwi namin yan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa SPD, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak, RMN. Alas 12:10 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Modernisasyon ng public transport vehicle, minalit po ng palasyo. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Deo de Guzman.
Hindi patitinag ang palasyo ng Malacanang sa 2 araw na transport strike na ikinasa ng grupong Piston bilang pagkontra sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, ang modernisasyon ng mga pampublikong sasakyan ay matagal na dapat na ipatupad, kaya naman committed ang gobyerno na isulong pa ito. Ipinagmalaki pa ni Abella na sa kabila ng pagkontra dito ng ilang transport group tulad ng Piston ay marami din naman ang sumusuporta dito tulad na lamang ng PedjoDap, Acto, Pasang Mazda, Eltop, Altodap, Stop and Go Coalition at iba pa. Tiniyak naman ni Abella na nakapaglatag na ang pamahalaan ng mga contingency plan para matulungan ang mga commuters na apektado ng transport strike. Sa ngayon niya ay maraming nakakalat na libreng sakay na galing sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558 Tatak RMN. Was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Balita naman mga kasama mula po Visayas, Piston Cebu, bigo na maparalisa ang transportasyon sa Cebu. Mula RMN Cebu, ang kasama mo sa balita, Radyoman Ken Galinea. Bigo ang transport group na pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operator nationwide o Piston Cebu na i-paralyze ang transportasyon sa Metro Cebu ngayong araw. Ayon kay Cebu City Councilor Dave Tumulak, Deputy Mayor for Police Matters, base sa kanilang monitoring, walang epekto ang transport strike ng grupong Piston dahil kakaunti lang sa kanilang mga miyembro ang sumama sa aktibidad na sinimulan kaninang umaga. Hindi na rin na i-deploy ng Cebu City Hall ang inihandang 15 mga kausyong buses nito at pinabalik na rin sa kanilang mga grahe ang 20 mga V-Hire vans at 10 series bus na handa sanang pabalik sa rota na iiwanan ng mga PUJ na sasali sa welga. Ngunit ayon kay Tumulak, maliban sa mga miyembro ng Piston, ay normal ang biyahe ng ibang mga PUJ sa iba't ibang mga rota. Kakaunti lang din ang mga pasahero kumpara sa ibang mga araw dahil sa pagkansilar ng trabaho sa mga government offices at klase sa public at pribadong paaralan. Ito ang Radio Man ng DYHP Arimen Cebu, Ken Galinea, Tatak Arimen. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ibang balita tayo mga kasama. 7 sa 10 Pinoy ang naniniwala po na mayroong nagaganap na extrajudicial killing sa kampanya ng pamahalaan kontra illegal na droga. Sa latest survey ng Pulse Asia, ang ginawang September 24 hanggang September 30, sa 1,200 respondents, 20% ang hindi naniniwala na may kaso ng AJK, habang 7% ang hindi naman makapagdesisyon. Tumas din ang maniniwala sa AJK sa Mindanao, kung saan mula sa dating 50%, naging 67% po ito ngayon. Lumalabas din sa survey na mas marami pa rin naman ang sumusuporta sa anti-drug campaign ng Pangulong Rodrigo Duterte. Nagsagawa naman po ng emergency operation sa kanilang database servers ang Globe dahil dito nakaranas ng problema sa pagtawag, pagtitext, pag-internet ng kanilang mga subscribers. Sa inilabas na statement ni Yoli Crisanto, Senior Vice President for Corporate Communications ng Globe, ginagawa na nilang lahat para agad na maibalik po sa normal ang kanilang serbisyo. Hindi rin sila ng paumanhin sa mga apektadong Globe users. Balitang Pangnegosyo. Samantala, ang bayan ng Bitari dyan sa Zamboanga City, mga kasama, lubog sa baha. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Melanie Guanzon ng RMN Zamboanga. Lubog pa rin sa tubig baha ang buong barangay ng Vitali dito sa Zamboanga City simula kahapon, kung saan humingi na ng tulong ang mga residentes ng nasabing lugar katulad ng pagkain at damit. Hanggang ngayon nakakaranas pa rin ng tag-ulan at malakas na hangin dito sa Zamboanga at umaabot na sa 75.80 ang water level sa water dam at nadagdagan na rin ang mga barangay na lubog sa tubig baha katulad ng Tugbungan, Tumaga, San Jose, Gusu. Isang batang babae naman ang namatay kaninang alas 6 ng umaga na nakilala bilang si Fitri Mary Zani Indanan, 6 na taong gulang, makaraang na kuryente ito. Higit 300 hektarya naman ng pananim o palay ang nasira at higit 2,000 fish pan ang nawasak ayon kay Consel Zian Eding, ang chairman ng Committee on Agriculture. Ang RMN Zamboanga sa pamamagitan ng ilang individual ay nagbibigay ng mga biskuit, tinapay at damit sa mga biktima ng baha sa Barangay Gitali ngayong araw. Kasama mo na DSRC Zamboanga, Radyoman Melanie Benson, Tatak Armen. At destabilisasyon laban sa administrasyong mariing po itinanggi ng LP Senator. Radyoman mula sa Senado, Grace Mariano.
Muli ay mariing itinanggi ngayon ng Liberal Party o LP Senators ang umano'y destabilization plot laban kay Pangulong Rodrigo Duterte mula sa kanilang hanay. Giit ni LP President Senator Francis Kiko Pangilinan ang kanilang mga kritisismo at pagpapahayag ng saloobin ay mga haligi ng demokrasya at hindi dapat ituring na destabilisasyon laban sa pamahalaan. Ayon kay Senator Franklin Drilon, dapat maging bukas ang administrasyon sa mga kritisismo na magagamit nito para higit pang mapabuti ang pagpapatakbo sa bansa. Binigyan din naman ni Senator Leila de Lima na ang pagbibigay puna ay pag-aalala at pagmamalasakit sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Sabi ni de Lima, mas mainam din na sagutin ni Pangulong Duterte ang ugat ng mga kritisismo sa halip na tugunin ito ng pagmumura, pananakot at pagbabanta. Apela naman ni Senator Bam Aquino sa mga opisyal ng pamahalaan, itigil na ang pagpapalutang ng balita ukol sa destabilisasyon dahil mismong Armed Forces of the Philippines na ang nagsabi na walang silang namomonitor na anumang hakbang para patalsikin si Pangulong Duterte. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DSEXL 558, Tatak, Aremet. Balita sa Ibayong Dagat. 40 mga kasamang nasawi sa wildfire sa California. Dalawa sa mga nadagdagay mula sa Sonoma County habang ang dalawang iba pa ay mula sa Napa County. Samantalang tumutulong na rin po bilang mga forest fighter ang nasa 3,800 mga inmates sa North Carolina. Ayon sa California Fire, mga non-violent at light sentence inmates na po ang pinayagan nilang tumulong at bantay sarado pa rin sila ng mga prison guard. Sa mga taga Mindanao, ngayong pananghalian, susunod na po ang programang Wara-Wara kasama sina Radyoman Rogie Monera at Radyoman Mark Makoy Bacroya sa DXDR RMN Dipolog. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita ang inyo pong Radyoman. Ako si Buddy Ubera at Radyoman Rod Marcelino. Ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. IFM ay aking best friend. Ong karaw kuno, balet talura kila, nayari ka? Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 12:21. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Tita Ronnie.
tutok sa IFM Dagupan. Ayan, hanapin mo po ako sa aking official fanpage, Tita Ronnie, at doon tayo magchikahan. Meron akong tanong, Be. Ang tanong ko, ano daw sabaw ang kadalasan nilalagay sa tasa? Ugali natin yon, diba? Nilalagay yung sabaw sa tasa. Pwede naman sa mangkok. Bakit sa tasa? Ano ang kadalasang nilalagay na sabaw sa tasa? Speaking of that, konting ingat ha. Dahil maulan-ulan talaga ang panahon. Pansamantala lang ang kaarawan na ito. Pinapangako ko mamayang hapon o kaya bukas maulan na naman. Kaya naman, best of friend, eto na, usapang hashtag sabaw ngayong araw ng Monday. Nako, kayo po ba merong paboritong sabaw? Oy, sabihin mo na yan sa akin. Pero kayo ba mahilig kayo sa seafood? Nako, eto, isang Filipino dish ang ihahandog ko sa lahat ng mga best friends nating mahilig sa sabaw. Ito po ay ang Filipino style. Filipino style? Yeah, Filipino style. Kasi puro Amerikano ang inuulam mo eh. Baka puro pang Japan. Ito, Filipino style food ang sinabawang tahong. Kadalasan kasi pag nagluluto tayo ng tahong wala ng sabaw, diba? Parang ipinadaan lang natin sa kamatis at saka luya, keri bam bam na. Ako hindi pwede, kailangan may sabaw. Alam mo naman ang sabaw makalaom, yakwanda. Kaya naman, ang mga ingredients na kailangan natin ay fresh na tahong. Kailangan natin ng onion, garlic, ginger. Yan, sekreto yan sa kusina. Bawang, sibuyas, luya sa Tagalog. Sa Pangasinan, agat. Hindi ko alam yung Pangasinan ng sibuyas at saka bawang. Yung luya lang alam ko, agat. Kasi joke yun dun sa amin eh. Nitan like yan, singa agat so salito. Best friend, ikaw ba? Alam mo ba kung anong Pangasinan ng sibuyas at saka luya? Nako, text mo yan sa akin, ha? Ayan, kailangan natin ng sibuyas, bawang at saka agat, kamatis, syempre mantika, tapos patis, pampalasa. At kung meron kayo dyang fresh water spinach o kaya yung tinatawag nilang kangkong, yan, mas masarap. Perfect ka-partner po ito ng mainit-init na kanin. So, ang kailangan lang natin gawin, best friend, igisa ang luya muna. Ayan. Igisa muna natin yung luya natin. Habang ginigisa ko yan, uy, alam mo ba, ang sekreto para maging malinis po ang lulutuin nating tahong, ibabad mo muna po siya sa malamig na tubig. Tapos kusang bubuka at ilalabas nito ang kanyang dumi. Hindi na sa tahong, kahit anong mga shell yan, ibabad sa malamig na tubig. About lang yon, 30 minutes to 1 hour. Basta pag malamig na malamig siya, keri bam, ilalabas niya agad-agad. Ayan, ihulog ko na rin ang bawang. Ihulog ko na ang sibuyas at ihulog ko na rin ang kamatis. Pag medyo luto na yung bawang, sibuyas, kamatis natin, ilagay na natin syempre yung napakasarap nating tahong. At lalagyan natin ito ngayon ng tubig para kumulo. Kasabay nun syempre yung kangkong. Actually, mabilis lang ito maluto, kaya dapat, wag na kayong lumayas. Alam mo yon? Ugali kasi ng mga kabataan ngayon na nagluluto, tapos naka-online yung data. Ay, saglit lang ha, titignan ko lang kung may nag-like nito post ko. Nakatanla, mailuluto to bes. Nakatanla. Ay. So, lagyan lang natin ang patis, pampalasa. Ayan. At meron na tayo napakasarap na Filipino style na sinabawang tahong. Diyan, best friend, ano ba masarap na ulam natin? Nako, i-text mo na yan sa akin. 0949-6143-306. Sagutin mo ang tanong ko this tanghalian. Ano daw sabaw ang kadalasan nilalagay sa tasa?
Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. Best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the back and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. IFM, aking best friend. I might never be a knight in shining armor. I might never be the one you take home to mother. And I might never be the one who brings you flowers. But I can be the one tonight. When
you. And if you like, then I drive it with the windows down. And if you like, going places we can't even pronounce. If you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. I might never be the hand you put your heart in, or the arms that hold you anytime you want them. But that don't mean that we can't live here in the moment, 'cause I can be the one you love from time to time. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like, then I drive it with the windows down. And if you like, going places we can't even pronounce. If you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. And if you like cameras flashing every time we go out, oh yeah. And if you're looking for someone to write your breakup songs about, baby, I'm perfect. And baby, we're perfect. If you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like, then I drive it with the windows down. And if you like, going places we can't even pronounce. If you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. IFM. Ma'am, kumusta po ang grades ko? Aba, Iha. Kasing ganda ng buhok mo. Talaga po? Wow naman! Oo, parang bagong riman. Bagsak na bagsak. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mang Moy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council
Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Sa bawat pag-ikot
sulat ng buhay natin sa mahabang bilang mabagal at walang katuturan. Ewan ko, di ko alam, pwede bang wag na lang nating pag-usapan? Wag mo nang itanong sa akin, di ko rin naman sasabihin. Wag mo nang itanong sa akin at di ko na nating pag-usapan. Huwag mo nang itanong sa akin, di ko rin naman sasabihin. Huwag mo nang itanong sa akin at di ko na iisipin. Huwag mo nang itanong sa akin, di ko rin naman sasabihin. Huwag mo nang itanong sa akin at di ko na That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, di mo ba kaya? Give up mo na. May magandang oportunidad para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Anong oras na? 12:47 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie. Sa tanghalian, kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie po ito. Ang tanong natin ngayong tanghalian, anong ulam dyan? Ano masarap na ulam dyan? Pwede ba kaming makitigim? Totoo ba yan? Yep, totoo ba yan? Makikitikim nga ako,
lunch, ano daw sabaw ang kadalasan nilalagay sa tasa? Alam mo ba kung ano yon, ha? Well, i-text mo na yan sa akin, 0949-6143-306. Itigil na natin to! Ayoko nga! Anong itigil ka dyan? Ayoko nga! O, eto, sabi dito ni Texter 7632, ang sabaw na madalas na nilalagay sa tasa ay sabaw ng nilagang baka. Yum, yum, yum! Ang Pangasinan po ng sibuyas, lansones. Lansones? Di ba prutas yan? Yung kulay dilaw? Salingan ko pa ya si Ren, no, tuwaya, bae, mga liwa pa lansones. No, si bae, tinupak to ang inga na, best friend na. Hi, Tita Ronnie, sabi niya, gusto kong sabaw na nilalagay sa tasa ay papaitan, pinapaitan na kambing. Nako, Timons, sarap. Ako naman, gusto ko luto ng kambing, adobo. Oo, sarap. Pag kinagat mo siya, iba lasa, babe. Sarap. Hello po, Tita Ronnie. Hello din po. Nako, sarap na mo makinig ng IFM. Pari pabate. May kailangan lang Ayan, batiin mo naman po ako dito habang nag-enjoy, nakikinig ng programang IFM. Inaabangan ko po yon, Dear IFM. Speaking of that, may susunod na alauna hanggang alas 3 yan. Eto. Ano daw sabaw? Di syempre, sinigang yan. Kasi hindi mailagay sa mangkok kasi walang hawakan. Yung tasa may hawakan, Tita Ronnie, sabi nga. Well explained. Eto. IFM Dagupan, good morning po, Tita Ronnie, at sa lahat ng iyong tagapakinig ngayon. Habang busy ang lahat, pasingit lang po ako, pa-play naman ako ng kantang Malaya na ako po hugot ng hugot dito. Ewan ko ba? Ang sakit-sakit. Totoo ba yan? Opo, totoo po. IFM Dagupan, good morning po, Tita Ronnie. Ang ulam ko po ngayon ay pritong bangus, pero parang gusto ko ng sinabawang sinigang sabaw na bangus dahil dyan sa kwentuhan sa IFM. Bango! Oo, bango talaga ng mga ganitong klaseng ulam. Hindi ako makapaniwala na talaga. Alam mo yun? Na may mga magagaling tumambay sa kusina lang. Meron talagang masarap lang talagang magluto kaya maraming tumatambang. Speaking of that, alauna hanggang alas 3 po, programang Dear IFM, susunod na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin
labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. IFM ay aking best friend. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. Cause love comes slow and it goes so fast. Well, you see it when you fall asleep, but never to touch and never to keep. Cause you loved her too much and you dive too deep. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Oh, oh, oh. And you let her go. Oh, oh, oh. Will you let her go?
the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF. Search for Hometown Heroes. Ay, 101 na! This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Stared out the window and I struggled for something to say. You left in the rain without closing the door. I didn't stand in your way. Now I miss you more than I missed you before, and now where I'll find comfort, God knows. 'Cause you just when I needed you most. Left me just when I needed you most. Now most every morning I stare out the window and I think about where you might be.
pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Nampabalingit, akikiraw labat manaya. Nayari ka.
bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:13 na! Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Programang Dear IFM po, kasama ang tita ng bayan, Tita Rani. Halar po. Mga kwentong binigyang buhay, mga kwentong ramdam ka, mapagaling man yan kung saang hugot. Yup, you heard it right. Kasama ang mga sentimento ninyo this afternoon, 1:00 hanggang 3:00. Wala kang mapagsabihan, wala kang mahingian ng tulong, wala kang shoulder to lean on. Andito naman po ako tuwing 1:00 hanggang 3:00. Mga kwentong kayo mismo ang nagsulat. Halika, isulat mo yan. Ipadala dito sa IFM 3rd floor, Marigold Building, MH Dapilar Street, Dagupan City. O di kaya naman, pwede mo yung i-Facebook sa akin. Oo, i-private message mo lang ako, IFM Dagupan. Ganun lang kadali, best friend, ha? Isang kwento na naman ang handog ko base sa isang best friend natin. Nako, bago pala ang lahat, pwede kayong magbigay ng inyong reaksyon, ha? Pag napakinggan nyo ang kwento natin, meron tayong part 1 and part 2. Ayan. Pwede kayong magbigay ng reaksyon. Text nyo po ako 0949-6140-306. Paano ba yan, dating gawin? Invite lang kita, Bes. Nakapagtimpla ka na ba ng kape mo? Ayan. Tuwing 1:00 hanggang 3:00, yan ang magandang bisyo. Magkape, makinig ng IFM, mag-emote. Sagot ko na lahat ng yan. Okay? Programa Dear IFM. Dito lang yan sa IFM. Dear IFM. Dear IFM, gustong-gusto ko pong ikwento ito sa lahat dahil minsan na po akong umibig. Sana po makarelate po sila. Tawagin nyo na lamang po ako sa pangalang Carlo, mga best. Aamin na po ako. Minsan na po akong na-obsess sa isang babaeng nag-iisang kilala ng aking puso at isipan. Mula noon hanggang ngayon. Itago nyo na lamang po ang pangalan niya sa pangalang Andrea. Second year high school po kami noong maging magkaklase kami. Sikat na sikat po talaga siya noon sa aming school dahil sa kanyang bukod tanging ganda. Sino bang lalaki ang hindi makakakilala sa kanya sa eskwelahan? Noong nag-4th year high school po kami, dahil sa closeness na meron kami, napagtanto ko po, mahal ko na siya. Ang problema lang po ay nanliligaw na pala ang matalik kong kaibigan sa kanya. Nabasa ko po minsan ang kanilang text conversation. Ako po'y nagalit. Ako po'y nagselos. Hindi ko alam kung bakit ganito ang nararamdaman ko. Araw-araw
araw silang magka-text. Pero dahil sa pagkagusto ko sa kanya, di ko na po talaga napigilan ang nararamdaman ko. Gumawa po ako ng paraan para mapalapit sa kanya. Happy birthday, Andrea! Salamat. Shupaya. Ay, sakila ba ta tagahangam? Miss Ganda. Naku, salamat balot. Mas okay siguro no mangkabat tando Uy, pangkang nang talaba. Gapontad Q&A. Ayos labatad si ka. Okay labatad si Shak. Basta ibagam labat si Shak so ngaran mo. Sa edad mo, insan no walay girlfriend mo la. Asyak manaya si Jonathan, 18. Ang gapi girlfriend ko ta. Si Kailabay ko. Ay, ang gabi kabak ko Jonathan. Pero sige, di balit game out pasatan. Shak si Andrea, 18 anyos. Ang gapi boyfriend ko ta. Ako nitang priorities eh. Aray, basta matatampol. Ay, kung kakaraw yatampol. Aliwanan ta na ha. Friend talabat. Habang tumatagal, mas nakikilala ko po siya sa text. Pero medyo nakokonsensya na rin ako dahil alam ko, tinatalo ko po ang tropa ko. Lahat po ng kaklase ko, close ko. Pero pag siya na ang kausap ko, ibang-iba na po ang pakiramdam ko. Hindi ko mapaliwanag, pero naninikip po kasi ang dibdib ko sa tuwing lalapit siya sa akin. Nanginginig rin po ako. Torpe na akong torpe, pero pinagpatuloy ko po ang pakikipag-textmate sa kanya. Kahit sa text man lang, malakas ang loob ko. Hanggang sa graduate na nga po kami. Napaka-torpe ko po talaga nung high school. Kaya naman nung nag-college po kami, nag-practice po ako manligaw. Sa awa ng Diyos, nagka-girlfriend din naman po ako habang ka-text ko pa rin siya. Akala ko nakalimutan ko na si Andrea. Akala ko po hindi ko na siya mahal. Pero isang araw po nagkita kami. Lalo po siyang gumanda. Lalo po akong nanabik sa kanya. Sa mga litrato, Facebook, at sa cellphone ko lang po kasi siya nakikita. Doon ko lang din po siya napagmamasdan. Yung kwarto ko po, punong-puno na ng mukha niya. Kaya tuwang-tuwa po ako nang mag-cruise ang landas namin. Ilang taon na rin po ang nakakalipas at hindi pa rin niya alam na ako si Jonathan. Sumakay ako sa jeepney. Hi Carlo. Iman sabay talala mo ta? Ay, katunlanti. Kamusta ka manaya? Ayos na ba? Sikay. Maubang ka mao nga. Nanamutay book mo. Agalay ka pal. Stress ka amo Manamos ka pa? Anday, joke labat. Tata. Uy, antuta na kinat. Mura-mura ka? Nga po, nababaingan ang katsika kasi kung paano kasi isnab mo, singa isnab mo kaya ng saman. Ay, sorry naisnab ta kasi rin. Basta natan, friends tala. Friends? Friends tala. Sige si rin, taon na nakla. Manggagana takmot See you. Woo! Nice! Okay! Sang kaaraw kami la! Nayari kan talaga, Carlo! Nayari ka! Sige, Andrea, see you. I love you. Ay, Andrea, no siya, gimuha mo. Kaya may na-inlove ka siya. Ibabagalan siya. Bakalam mo. Nung sinabi niya po yun, nagpagupit at nagpataba po ako. Nag-gym na rin ako noon.
Nagkalakas po ako ng loob na i-chat siya bilang ako si Carlo. Nung una, puro scene zone lang. Pero nagbago ang ihip ng hangin. Nireplyan niya po ako. Halos mapatalon po ako sa piso neta na kinalalagyan ko noon. Gabi-gabi po kasi ay nasa piso net ako. Hinihintay ko na mag-online siya. Minsan, nandyan siya, pero mas madalas, wala siya. Hindi ko matsyempohan. Siguro, abalang-abala lang po talaga siya sa pag-aaral at sa sideline niya. Minsan, nagtatampo na ako sa kanya. Pero sa tuwing makikita ko ang kanyang mga litrato sa Facebook, nawawala po ang pagod ko. Ang tampo ko. Agaylay, Andrea man. Kung si Jonathan replyan to. No siya, Andy. Ay. Uy, Andrea, pansin mo amat. Andrea. Alaan ko pa yung number mo sa radto. Pagdaan ng araw, akala ko wala ng pag-asa. Pero nagulat ako nang ibigay niya ang number niya sa akin. Dumaan ang araw, buwan, taon, pakiramdam ko po, mas tumitindi ang pagmamahal ko sa kanya. Andrea. Pasensya ka lang, makulitak. Okay na ba't? Ang kapuingan sumansasabulat si ka. Basta agta ka na replyan niya lanang. Wala kong may ibagakat si ka. Wala ipatwakat si ka. Anta, walay boyfriend mo. Balit, labay ko muna. Ulitan lang matat si kaya. Inararo ta ka. Tan, akataryak ya. Manalagar parat si ka. Lugay bilay ko. Katong no, magmalawa ka. Panakit butas. Ha? Carlo! Ato tayo babagam? Andrea, inaro ta ka. Labay ta ka. Papanangasim la. Kakasya la si ka, papanangasim. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. unexpectedly. I was doing fine in my little world. Baby, please don't get me wrong, 'cause I'm not complaining. But you see, you got my mind spinning. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place, at the wrong time. Was it me? Baby, I dream of you every minute. You're in my dreams. You're always in it.
at the wrong time? Or was it me? I know where you can be mine, and I'm yours only till I wake up. Why can't it be? Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place at the wrong time. You came along at the wrong place at the wrong time. Was it me? Why can't IFM, aking best friend. When the visions around you bring tears to your eyes, and all that's around you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should call was standing there all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong, till the day when life is through. This I promise you. This I promise.
bang iniisip mo? Oo nga pare, na nagiinip ako kagabi. Kasama ko, 50 contestants ng Miss Universe. Oo, swerte mo naman. Ano naging problema doon? Pare, ako nanalo eh. Ang classic talaga. Classic! Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Nako, best friend, yung kwento natin this afternoon, hala! Mapagpanggap! Ikaw ba, best friend? Sinubukan mo na rin ba yan yung magpanggap yung sabi, "Hi, can you be my textmate?" Nako, yung mga best friend, sinubukan yon madalas. Parang dito ata sa IFM nagmumula yun ah. Yung mga nagpa-plug ng number, dito mo ba nahanap yung ka-textmate mong yon, Jonathan? Ay, nako, hindi ko alam kung anong pangalan niya kasi nagpanggap siyang si Jonathan. Pero nakaka-intriga, ano nga ba ang kayang ibigay ng sa ngalan ng pag-ibig? Ay, nako. Abangan natin ang part ng kwento natin this afternoon. Andrea plus Jonathan plus sino pa kaya? Eto na! Dear IFM. Simula po noon ay parang kami na ni Andrea. Nag-assume po ako na talagang merong kami. Para po akong nananaginip. Dahil talaga naman, pag magkasama kami, ang saya-saya ko po. Sabay kaming kakain, o di kaya naman lalabas para mamasyal. Minsan, pinagtitinginan nga kami eh. Titignan siya, tapos titingin sa akin, tapos magtataka sila. Magtataka sila kung bakit siguro nagkagusto si Andrea sa akin. Masasabi kong love is blind talaga. Tinatanong ko na lang ang sarili ko, bakit nga naman ako ang kasama niya? Marami namang gwapo dyan. Sabi ko, maswerte lang talaga ako. Ang mga masasaya naming araw ay tila walang katapusan. Umaga, gabi, umulan, umaraw, lagi ko siyang sinasamahan. Inaalalayan, para na po kaming magkasintahan. Kahit hindi naman maaari. Dahil nga po, may boyfriend siya. Alam ko, alalay lang po ang tingin niya sa akin. Kaso hindi ko na po iniisip yun. Alalay na kung nasaan siya, nandun ako. Hanggang dumating na nga po ang pinakamasakit na araw na sana hindi na lang po dumating. Carlo, wala ko may labay kung ibagat sika. Anto man, Andrea? Labay ko kung niya. Itong datalay gagawin ta. Taanta ya. Insan ang tamat. Ya aliwan dugaya. Aliwan talaga. Ya walay nasasakitan totoo. Pinaknarok ya maong si Dave, Carlo. Siguro talagang masasabag kami laba. Insan, kung kakaro si kato, insan watang ka. Katon man. Pasensya ka la, Carlo. Agkulabat talaga labay yan sitwasyon. Ay! Ako ka ba, Andrea? Alag! Ako pa na nga si Matt. Naayos na Matt labat ah. Tunda ka la! Ako labay la! Sige. Nanditang ka malikat, Andrea. Pero wala humilapay kung karawanan si ka. Andrea, ano nayari labat? Hanggat sa kising malabat. Amay, mambansagtan mangan. Punurong. Naumbunan ta ka. Ipalig na kasiki pa na nga ako. O pa na nga si Andrea. Agmaumbat iibanayon niya. Tugala, Carlo. Sakit ang takalabat. Masasakitan mo ang natan. Pero, ang bigyan mo ala. Sa kising pa mo labat, Andrea eh. Sa kising pa labat. Pinagbigyan nga po ako ni Andrea. Sinulit namin ang araw-araw sa isang linggo. Pero palamig ng palamig ang pakikitungo niya sa akin. Siguro nga nire-ready niya lang ako sa tuluyang pag-alis niya sa piling ko.
nanararot ka. Nakanalingonon. Tinisala mo. Ginawang mo sa amin, Andrea. Kinanam mo ang pinili. Uy, Andrea. Maganda ka talaga, Andrea. Tagawas mo. Happy birthday. Birthday gift ko sika. Balit. Amin sa mo lapat insulong. Sulong mo mo, Andrea. Minter ko. Hanggan. Malalang ano ang mong gagawin. Ayos laban. Si Andrea. Ginawa mo makaalalay Ayos laban. Basta antak ya. Amay iyakartan abutan ta ka. Safe ka. Ayos ala sama. Balat. Siyamba. Ito puta mo no ka sa puta la. Noong ano la. Ayos sa laban. Andrea! So I'm setting you free. Carlo anak, paway ka tantawangan tala. Natapos ang taon, nagpalit po siya ng kanyang cellphone number. Blinak niya rin po ako sa kanyang Facebook account. Ang sakit-sakit na nasanay na ako na nandyan siya. At ngayon, gigising ako araw-araw nang wala kahit ano sa kanya. Gusto ko po siyang kalimutan, ngunit paano? Kung laging siya ang nakikita ko. Kung laging siya ang hinahanap ko. Di ko kinaya. Kaya, pinuntahan ko po si Andrea sa bahay nila. Andrea! Uy, katan! Andun talaga, Carlo. Saan tak maayos tala? Agka makatalos? Ang gano'n labat, Andrea. Mantong-tong ta. Dangal mamat. Pampanangasim la. Magang gano'n labat. Pampanangasim? Ang gapulay dapat yung pantungtungan ta, Carlo. Tundaan mo la. Andrea! Magigano laban! Andrea! Naging stalker na nga po ako ni Andrea simula noon. Hindi ko po kasi matanggap. Ang dami-dami ko pong ginagawang paraan para mapansin niya. Pero nabugbog nga po ako ng boyfriend niya. Pero hindi ko po yun ininda. Binantaan ako na sa susunod pa raw ay ipapabarangay na nila ako pag nakita pa nila akong aaligid-aligid kay Andrea. Simula rin po nung nangyaring iyon, bantay sarado na ang boyfriend niya itong si Andrea. Wala na po siguro talagang pag-asa para sa aming dalawa. Sinubukan ko pong magmahal ng ibang babae, ngunit hindi ko magawa. Siya pa rin. Ayokong manggamit ng ibang tao kagaya ng ginawa ko sa sarili ko. Wala nang iba kaya nagdesisyon na lang po ako na huwag nang pumasok sa relasyon. Mag-isa ko na lang siyang mamahalin ng malayo, nakatanaw, at ako na palaging nandyan para sa kanya. I see your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. So don't be afraid to let them show your true colors. True colors are beautiful.
IFM. Hawakan mo ang kamay ko nang napakahigpit. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako? Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Uno sa buhay natin, di ko papansinin. Tadhana, tadhana, ikaw ang aking bituin. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. IFM ay aking best friend. She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she is everywhere I go. She's all I know. And though she's so far away, it just keeps getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. So tell me, where do I stand? 'Cause it's breaking my
you really love her, you've gotta set her free. And if she returns in kind, I'll know she's mine. But tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows why I live in despair. 'Cause wide awake or dreaming, I know she's never there. And all the time I act so brave, I'm shaking inside. Why does it hurt me so? Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. Heaven knows. Heaven That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini. Text lang o message sa FB, masaya na siya. Magagawa mo ba ngayon? Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bansa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Anong oras na? Ay, 1:54 na! That Time Check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Tita Ronnie. Dear IFM.
sabi ko lang, araw-araw samahan mo ako, ha? Flash, flash, flash. Uy, pero yung kwento natin umiikot sa isang taong wala namang gusto ko hindi magmahal lang di ba? Yun naman lagi nating nirereklamo Gusto natin magmahal. But sometimes, best friend, yung pagmamahal na gusto natin nakakasakal na. Oo. Kaya kapag ikaw dumating ka sa point na yon, matuto kang promeno, ha? Preno din pag may time. Hindi laging si Manong Driver na nagaganap ngayon ng strike nationwide, diba? Sa larangan ng pag-ibig, best friend, hindi lahat ng gustong mangyari, gustong makuha, nakukuha. May pagkakataon na ang mga bagay-bagay hindi pwede nga para sa'yo. Ang sakit! Sakit naman nun! Ay, naku. Ano reaction mo sa ating kwento this afternoon? Pwede mo i-text yan sa akin, 0949-6140-306, or pwede mo akong hanapin sa aking Facebook account, Tita Ronnie. Official fanpage po namin, IFM Dagupan. Ayan, type mo lang yan, IFM Dagupan. Yan, mahahanap mo na lahat ng paborito mong IFM DJ. Eto, basahin ko ilan sa mga best friends nating nag-text. Galing kay Mimi of Luyan. Saan ang Luyan? Baka nakarating na ako dyan. Nakakaawa naman si Carlo. Madalang na lang ang lalaking ganyan ang magmahal ng iisang babae. Payo ko lang, lumayo muna siya at mag-move on. Ibaling niya ang kanyang atensyon sa iba. Aldryan Zabala, hashtag IFM, best friend mo. Ganang hapon po, Tita Ronnie. Pabati naman yung tito kong si Sherwin Zabala. Nakikinig sa inyo. Yun lang po, Tita Ronnie. God bless po. Galing ka Aldryan Zabala ng Banlag Binmali. Pumunta ka ba kanina dito? Parang hindi tayo masyadong nagpansinan. Hindi mo ako pinansin. O baka busy lang ako, hindi kita napansin. Ikaw ba yun? O, hello sa'yo, Aldryan. Naku, yung selfie natin, nakalimutan ko na naman. Ala, dalawa na yung utang ko sa'yo. Sa inyo ni Shirley. Oh, nakakatakot. Baka pagdating ng Pasko, marami kayong sisingilin sa akin. Hello po, Tita Ronnie. Hello din. Ang sakit-sakit naman yung kwento natin this afternoon. Sana maraming ganyang lalaki. Yung pag nagmahal, ibinibigay lahat. Na tanging ang kagustuhan lamang ay mapasaya kaming mga babae. Life is so unfair. Yap. Kasi yung taong gusto mo ayaw sa'yo. Yung taong ayaw mo, siya yung binibigay sa'yo. Pwede bang baliktarin naman natin? Ay, hindi ko pwedeng sagutin yan kasi hindi ko alam kung ano ang nakalaan para sa'yo, best friend. Pero ipagpasalamat mo na lang, at least merong isang taong alam mo yun, magiging shoulder to lean on. Isang taong pagising mo sa umaga, sasabihin mong, ay, thank you, nandito ka, love you, mama mo, halika nga dito, hug kita. Hashtag Dear IFM, hashtag Tita Ronnie. Ang sakit naman ng kwento. Bakit gano'n? Nakarelate ako kay Carlo. Yup, nag-umpisa din po akong nakipag-textmate. Nag-assume ako na isang ibang tao. But unfortunately, hindi siya interested sa textmate. Sayang ang effort, pero at least na-text ko siya. Oy! Grabe kayo, bes. Ang sasakit ng mga texting nyo. Bakit gano'n? Sakit. Anyways, yan muna ang ilan sa mga reaction po ninyo sa ating hashtag Dear IFM. I'll be back later for the rest of your feedbacks sa ating kwento this afternoon. Sa mga late tuners na naman, nako, sayang, best a friend, hindi mo na pakinggan ng buo yung kwento natin, pero meron kang pagkakataon para sagutin ang tanong naman natin. Yup, ano ang
pambubola na naranasan o ginawa mo para lang, alam mo yon, makuha yung attention niya, para lang pansinin ka niya, para lang kausapin ka niya? Ano ang pambubola na naranasan ginawa mo? Hashtag Dear IFM, hashtag TextMate, hashtag KSP. Ano bang hashtag natin this afternoon? I-text mo na yan, 0949-6140-306. At Tita ng Bayan, ang kasama mo hanggang mamaya alas 3. Game ka? O halika. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Bakit ba sa tuwing Pasko'y sasabi mga narinig iba't ibang awitin? May mga pamaskong awitin nagsasabing Pasko'y ipagdiwang natin. Kung mayroong problema, kalimutan muna, dahil laging may bukas at pag-asa.
mas gusto. Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ay, 2:06 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Two old friends meet again, wearing older faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts that fell apart somewhere long ago. How were they to know someday they'd meet again, but have a need for more than reminiscing? Maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back when they were too young to know when love was real. But somehow some things never change, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They've got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. He's feeling like he used to feel way back when they tried. Well, something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time love won't end. IFM, ay aking best friend.
Damang-dama na ang ugong nito. Di pa ba sapat ng sakit at lahat na hindi ko ipararama sa'yo? Ibinubunyakan ang iyong mata, sumisigaw ng pagsinta. Pati papatulan ang pagsuyong na kulang. Tayong umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang handugan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo. Sa init ng bisig mo, at di pa sabihin ang hindi mo maamin. Ipaubaya na lang ba to sa hangin? Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Mami, so tawag to. Girlfriend to Manaya. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand, even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan at Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan at Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan at Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application
application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay! 2:16 na! That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie. Programang Dear IFM, halika, balikan natin yung kwento ni best friend Carlo na isang taong nagmahal at si best friend Andrea na ang unfair din naman dahil pinayagan niya na mag-assume itong si Carlo na may sila pero wala naman. Yun minsan ang nakakasakit, diba? Kasi masyado tayong nag-a-assume na merong something. Pinakitaan mo lang ng kabutihan, assuming kayo agad. Assuming na may gusto. Yan tayo ganyan naman Alam mo, best friend, huwag mo masyadong ina-assume ang mga bagay-bagay. Alam mo kung bakit? Masakit, masaktan. Siguraduhin mo na kapag ikaw ay masasaktan, kaya mong lusutan, kaya mong labasan. Ang hirap pa namang malabasan. Eto. Basahin ko lang ilan sa mga text ng ating mga best friend. Ano ang, yung tanong pala natin, ibigay ko muna. Ano, best friend, ang pambobola na naranasan mo o ginawa mo para lang makatextmate ang isang tao, para lang makausap ang isang tao, para lang makalapit sa isang tao, mismo sa jowa mo, best. Ano ang ginawa mong pambobola sa kanya para mapa-oo mo siya? Eto, sabi dito, Hashtag good afternoon, Tita Ronnie, para kay best friend Carlo. Yup, life is so unfair. Sometimes yung ayaw mo, yun yung binibigay sa'yo. Pero dahil hindi tayo pumapayag na kung anong nakadikta sa atin, yun ang ginagawa natin. Ang ginagawa na po natin ay binabaliktad ang sitwasyon. Yun tayo. Tapos pag nasaktan, sino sisisihin? Siya. Wala naman siyang ginagawa sa atin. Sabi niyang ganon. Good PM. Pabati naman po sa lahat. Si Arsenia Garcia Mansaliw Kilaylako. Gasware Plasticware C26 Public Market Mangaldan. Hello mga best friends natin dyan sa may Mangaldan. Oy! Padalan nyo naman ako dito ng pindang nyo dyan. Sarap! Ibang-iba ang lasa ng kalabaw, diba? Produkto nila dyan yan kalabaw. Sarap! Ang hindi ko pa natikman, best a friend, yung longganisa nyo dyan. Yung tapang kalabaw, natikman ko na. Sarap. Fairness, ibang-iba ang lasa. Pero gusto ko yung longganisa. Gusto ko matikman yon. Hello na nawang kabongga kay Marilyn Garcia. Hello sa'yo, Marilyn Garcia. Pabati naman kay Romer at kay Jempot na nakikinig ng IFM. Hello mga best friends natin. Listening din ako
ng napakabongga kay Lorna D. Santos. Hi, good afternoon, IFM Dagupan. Lagi ako nakikinig sa station nyo. Ang lahat po ng DJ ng IFM ang gagaling. Maraming salamat, ang napakabongga. Hashtag IFM Dagupan, ang best friend mo para kay Carlo. Nako best, huwag kang magpakatanga dahil sa pagmamahal. Ang pagmamahal ginawa yan para sa mga taong merong tunay at alam ang tama at mali. Pero syempre, dahil bulag nga daw ang pag-ibig, hindi natin na mapansin na minsan na tayo na ay nagkakasala, na tayo ay nagiging tanga na tayo ay hindi na maayos dahil sa pag-ibig. Hashtag nakakalason talaga ang pag-ibig. Ay! Nako. Kanya-kanyang reaksyon sila. Pero sa mga late tuners natin, eto ha, bigyan ko kayo ng summary. Dito sa ating kwento, sa Dear IFM, si best friend Carlo ay merong crush na babae at ang kanyang crush ay si Andrea. Mula high school, nag-college sila, crush na niya itong si Andrea. Swerte dahil naging mag-classmate sila hanggang college. Pero somehow, nakasama yon dahil mas lalong tumindi yung pagnanais niya na mapalapit dito kay Andrea. Anong ginawa niya? Nakipag-textmate. Gumamit siya ng ibang pangalan. Gumamit siya ng pangalang Jonathan. Nagpanggap siya na Jonathan. So nagkaroon siya ng dalawang identity. Isang Carlo at saka isang Jonathan. Oy, parang ano yan, dual citizenship, diba? Tapos, naging si Carlo, Jonathan siya sa iisang katauhan. Ngayon, nanliligaw itong si Jonathan via text at nanliligaw din ng personal itong si Carlo. Oo. Pero syempre, dumating sa point na kailangan ng manligaw ng totohanan ng parehong si Jonathan at saka si Carlo. So, nawala sa eksena si Carlo. Nawala sa eksena si Jonathan. Oo. Naging sikat itong si Carlo dahil nagpatuloy siya sa panliligaw. Kaya lang, dumating sa point, best friend na, kahit na pinagtutulakan na siya ng babae, hindi pa rin siya kumakalawa. Tama ba? Basta hindi pa rin siya umaalis. Yun na lang. Hindi pa rin siya humihinto. Patuloy pa rin siya nagmamahal. Patuloy pa rin siya nagbubuhat ng mga gamit nitong si Carla. Patuloy pa rin yung sinusundo kahit sinabi na ng babae na tama na. Ano ang reaction mo? Text mo na yan sa akin, 0949-614306. Samahan mo ako hanggang mamaya alas 3. Dahil maya-maya makakasama mo na si Krisa Cancionera. Dear IFM. From the battles that rage in my head, you make sense of madness when my sanity hangs by a thread. I lose my way, but still you seem to understand. Now and forever, I will be your man. Sometimes I just hold you, too caught up in me to see. I'm holding a fortune that heaven has given to me. I'll try to show you each and every way I can.
aking best friend. Sa'kin di magbabago, ngunit bakit nagkaganito? Ako'y iyong nilisan, wala man lang paalam. Ano ba ang naging dahilan? Sa puso mo, nais kong malaman mo, mamahal ko ay di magbabago. Maghihintay na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Bakit lumisan ka? Babalik ka pa ba dito sa piling ko? Pangako mo sa'kin, asahan ko. Maghihintay na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako. Maghihintay na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako. Good morning, class! Good morning, ma'am! Okay, class, sagutin ang bugtong. Nagtago si Buknoy, nakalabas ang ulo. Anong sagot? Oh, ikaw, Apyot. Ma'am, bobo po. Ha? Bobo si Buknoy. Nagtago, tapos nakalabas ang ulo. Ay!
Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kampyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Food ko at suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love. With a love
FM ay aking best friend. I was not so happy being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart I needed you. Then I look up in the sky and I'm thinking why, oh why? These are all the many changes in my life. After all the caring and the laughter, no one is like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love with you. 'Cause to live without your love, like the sun that shines above, is the magic of the changes in my life. Your love, you and I, we were meant to be. Sweet as rain falling from the sky. You and I, these are all the many changes in my life. Listen to these words I want to give you on our love so true. Don't forget I love you and I need you. I'll always be with you. So just look up in the sky and you'll find out why, oh why. These are all the many changes in my life. Your love, you and I, we were meant to be. Sweet as rain falling from the sky. You and I, these are all the many changes. These are all the many changes. These are all the many changes in my life.
That song was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. May talent ka pero di mo ginagamit. Sayang naman. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:44 na! Amor es Tita Ronnie. Dear IFM. Programa nga Dear IFM. Nako, matatapos na be. Susunod na Chris sa Cancionera. Maraming salamat sa lahat ng mga best friends nating patuloy na nagbibigay ng kanilang reaksyon sa atin. Hindi ko man po mabasa lahat, basta utang ko na lang muna yon, ha. This afternoon, yung tanong natin ay ano nga ba yung pambubola na ginawa mo o kaya naranasan mo para lang, ano mo yun, makuha mo ang isang tao, mapakalapit ka sa kanya, and like this and like that. Ito ilan sa mga sagot pa rin ng mga best friends natin. Hi, IFM Dagupan, yan sa lahat ng mga best friends nating nakatutok. Pambubola, siguro yun yung panayang pagririgalo ko sa kanya. Lagi po akong nagririgalo sa kanya para lang makalapit ako. Pero tinigil ko na po yun. Wala na datong Hello po IFM Dagupan sa lahat ng mga best friends nating nakatutok. Sana lagi silang makinig ng IFM. Ay, salamat naman. Pero alam mo Ate Ronnie, para dun sa kwento natin, ang sakit isipin na may mga taong ganon. Yung pag nagmahal, todo-todo. Pero pag nasaktan, hindi alam kung paano lalabas doon sa gusot na yon. But the bottom line is, sana may napulot silang aral doon sa pinasok nila. Yun, Salamat! Ayan, salamat sa lahat ng mga best friends natin nagbigay na kanilang mga komento sa ating programang Dear IFM. Napusalamat! Abangan nyo! Kailangan na tuwing alauna, nakaantabay na kayo. Hindi pwedeng late tuner. Hindi pwedeng late tuner. Mas maganda pag maaga, diba? Alas 4 pa lang ng madaling araw, makinig ka na dahil Pasko na! Mga Christmas song po mapapakinggan doon alas 4 ng madaling araw. At maya-maya ng konti mapapakinggan mo na si Chris sa Cancionera alas 3 hanggang alas 6. Back-to-back niyan, Dalo Cancionero and KZ Sandalan. Tuwing hapon kami ang mga back-to-back mong makakasama. Kaya naman, dyan ka lang, dito lang sa IFM. Ang best friend mo, Adugatan.
only I know why. Your heart is unobtainable, even though God knows you kept mine. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I have loved you for many years. Maybe I am just not enough. You've made me realize my deepest fear by lying and tearing us apart. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. And I know, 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 and I don't know. I know I'm not the only one. IFM, ay aking best friend. Baby, let's cruise. Away from here. Don't be confused. The way is clear. And if you want it, you got it forever. This is not a one-night stand, baby. Yeah. So let the music take your mind. Just release and you will find you're gonna fly away. Glad you're going my way. I love it when we're cruising together. Music is played for love. Grooving is made for love. I love it when we're cruising together. Baby, tonight Belong to us. everything right. Do what you must. And inch by inch we get closer and closer to every little part of each other. Ooh, baby, yeah. So let the music
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Sina'y walang iba, huli niya malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Saw, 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 saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak, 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 tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong the best lahat ng produkto. Tong, tong, tong. Ito ang paborito kong alamang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, tong, tong. Bonus bagoong. Alamang panas-patis ng JB bagoong. Ikalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Ay, at 2:58. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let 'em say we're crazy. I don't care about that. Put your hand in my hand, baby. Don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this thing together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take it to the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let 'em say we're crazy. What do they know?
big dreams. I've made a lot of bad moves. I know you could walk away, but you never do. I've met a lot of cold hearts. I've learned to smile and deceive. I know I'm hard to be around, but you never leave. And I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. Made a lot of heartaches. I found a lot of closed doors. When all the others turn away, you love me more. You love me more. I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. I want to love forever, to keep our world together, and be the best that I can be. Baby, every time the world caves in on me, you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. You say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I IFM ay aking best friend. Ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Perfecto ko no. Kimupya labat manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 3:16. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Krisa Cancionera. Ang number 1 best friend radio station mo ay FM Dagupan na Dugatan. Isang makalimlim na hapon ng October 16, 2017 na araw po yan ng Monday. Nako, kumusta po mga best friend natin na ngayon ay bumabiyahe pa rin? Ay, dahil hindi sila kabilang sa transportation strike, lalo na si Kuya Johnny Fernandez na biyahing downtown. Magandang hapon sa'yo, Kuya Johnny. Nag-gwapo.
At sa mga pasahero mo dyan, ako, single-single din pag may time. Diba? Nagmerienda ka na ba, kuya? Sa mga best friend naman natin na ngayon ay kagigising lang. Dahil walang pasok. Naka-steady sa bahay, kinig ng IFM. Kumusta ka naman? Nako, wala kang pasok ngayon. Nagawa mo na dapat yung assignment mo. Diba? Usapang jeep tayo, mga best friend. Nako, ha? Hanggang alas 6 tayo magkakasama, usapang jeep tayo. Oo naman. Alam mo naman si Manong driver, bigyan natin ng pansin. Merienda tayo kasama ang IFM at si Krisa Cancionera. Diba? Pwede kang mag-message sa akin at batiin kita ng bonggang-bongga 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. At syempre, pakihanap naman ang aming official fanpage at IFM Dagupan. Maaari ka mag-comment dyan. Nag-post na ako dyan ng kung pwede mong sagutan. Mga bes, hanapan din ang aming official website, rmn.ph. Ayan, rmn.ph. At at the same time, gano'n, meron din akong page, kalahin mo yun. Zero tuloy. Krisa Cancionera, that's Krissa. Nagbabadya na naman ba ang ulan? Nako, makulimlim na hapon pa rin. Ito, batiin natin tong best friend natin nag-text na sa atin. Pabati si Ampeng, nakikinig. Hello, Ampeng. Ayan. Hi, Ate Krisa. Miss na miss ko na po kayo. Talaga? Naku, bigyan kita ng kiss. Ayan, ngayon na po, ulit na kinig. Ngayon nang ulit na kinig. Dahil holiday po, sana po bukas ulit po. Ay, si Romer Austria, yung friend nyo sa FB at kachat ko po kayo sa Messenger. Talaga? Kachat talaga kita. Ate Krisa, lambingin mo naman ako. Sarap makinig ng IFM. Bongga, hi sa'yo, Janeline Paragas. At sa ating Facebook, nako eto, batiin ko lang si best friend nating Romer Bulataw. Siya to. Oo, bate ko na. Siya pala to, kaka-message lang. Hello sa'yo, best friend. Nakikinig ng IFM Tambayan. Ako, ngayong hapon, mga best, pag-usapan natin, ano ka ba sa loob ng jeep? Nabigla ka, no? Kala mo mahirap. Kasi minsan may mga tulog mantika para makaiwas magbayad. Yung isa naman, may taga-abot ng bayad. Tutang. Yung iba naman, ako, nakasimangot, umagang-umaga. Best friend, gusto ko lang malaman, ano ka ba sa loob ng jeep? 0949-614-0306. At syempre, tabayanan na ang bagong-bago. Alam ko, may bagong pasok sa ating bullseye. Kung hindi mo napakinggan yan kanina lang, nako, eto, i-recap natin yan mamaya, susunod na yan. Makakasama mo ngayong hapon ang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Nag-iisa lang yan na Krisa Cancionera mula alas 3 hanggang alas 6 yan ng gabi sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Oh, Inday, bakit ka umiiyak? Kasi ma'am, sabi po ni Doc, tatanggalan niya daw po ako ng butlig. Inday, butlig lang, iiyak ka na? Kasi ma'am, okay lang naman kung right leg o left leg, pero bakit naman po bootleg? Ay! Ang classic talaga! Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always sings
best friend. Baby, frozen tears, it was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. Deep inside, is my love still alive? And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, oh, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I'll never ever lose your love, never ever lose your heart. Oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone. And there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I never ever lose your love, if I ever lose your heart. Baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Leo, ipakita mo na magaling ka sa lahat. Maging proud sa sarili. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng Maximum Fluoride Protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala.
Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asasakot sa Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:44. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! Krisa Kansyonera! Ngayong hamon, mga best friend, hatid ni Krisa Kansyonera ang ating Bullseye Recap. Pero bago yan. Anong bago ka dyan? Eto na muna ha, batiin muna natin ang mga best friend natin nagsipag-text sa ating text line. Teka lang ha, hanapin ko 0949-614-0306. Good PM, babati lahat. Si Arsenia Garcia, Mansaliw Kilayla Kutok, Hanto Gasware, at saka plasticware daw. Dyan daw sa public market, Macaldan, Pangasinan. Sabi yan ni Marilyn Garcia. Magandang hapon, best friend. Eto ha, ang bagong pasok sa ating Bullseye Recap pang Monster Winner ni Kerwin Dubois. Tama ba? At Lila Rick. At number 9 naman, ang Baby Shark ng Pink Fong. Number 8, The Kissing Strangers ng DNCE. And Louis Fonsi and Nicki Minaj. At number 7 naman ang Sundo ni Moira De La Torre. At number 6 ang My Morena Girl ng Hey Joe Show. Nako, eto na best friend, pakinggan na ang ating song number 5. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Yan ang ating inilimang song sa ating Bullseye, ang Malaya ni Moira De La Torre. Yan. Ito naman, best friend, pakinggan na ang ating song number 4. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Yan ang kantang Young, Dumb, Broke kay Nick Khaled. Nako ha, sa mga best friend natin na gustong mag-relax dahil sa kantang ito. Nako, boto mo lang kung gusto mong tumaas to sa ating Bullseye. Ito naman, mga best friend, ang ating song number 3. Go!
Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is bad shaking, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage, can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah, baby, I'm sorry. Sorry not sorry naman ang ating nasa ikatlong pwesto. Yan po ay kanta ng galing kay Demi Lovato. Eto naman, batiin naman natin #IFM, ang best friend mo. Sabi niyo, Ate Carissa, pabati naman po kami dito na nakikitambay na ngayong hapon dito po sa May Mayombo. Sabi yan ni Christopher. Magandang hapon po dyan sa May Mayombo. Eto naman ang ating song number 2. This is the way to kill. Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead. I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do ni Taylor Swift. Nako, nasa number 2 na po yan, mga best friend. Alam mo bang kung ano yung number 1 natin? Nako, ay hindi ko na patatagalin pa. Eto na, pakinggan na ang ating song number 1. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Yan po ang Perfect ni Ed Sheeran. Nasa number 1 yan, mga best friends. Sabi ng texter natin, 7632. Pa-vote ng Perfect ni Ed Sheeran, Ate Krisa. Kanto pa ba pwede? Pakiplay na rin. Kwanto? Best friend, tumuto ka every 11 a.m. to 12 noon with Tita Ronnie and Casey Zandalan sa ating Bullseye. Every weekdays po yan, nakinig. Buo po yan na ipi-play, mga best friend. At tuwing hapon, ako po magre-recap kung hindi mo po naabutan yan. Susunod ng Armin is the Son of the Nation. Maya-maya pakinggan mo. Siyempre, katanungan pa rin natin. Ano ka ba sa loob ng jeep? Isa ka bang hindi nabubangyan? Text mo na yan, 0949-614-0306. Magbabalik pa rin ang pambansang katambayan mo, IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM
best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. best friends. Galit sa sakit, may kasama. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta
kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-rati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas sa choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Ay, 4:01 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na! Makikita na! Sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log-on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMN. Magandang hapon mga kasama. Hapon po ng Lunes. October 16, 2017 na tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, Isnilon Hapilon at Omar Mauti namatay sa 4 na oras na firefight sa main battle area sa Marawi City. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Namatay sa 4 na oras na matinding bakbakan sina Isnilon Hapilon at Omar Maute sa ika-147 araw ng giyera sa lungsod ng Marawi. Ito ang kinumpirma ni AFP Chief of Staff General Eduardo Anyo. Anya alas 2 ng madaling araw kanina nang magsimula ang matinding sagupaan sa main battle area na nagtapos ng alas 6 ng umaga kanina. Layunin lamang doon sana ng tropa ng militar sa pagpunta sa dalawang gusay sa lungsod kung saan nakitang patay ang dalawang leader ng Maute ISIS ay upang i-rescue ang mga bihag pero nagkaroon ng matinding bakbakan. Sinabi pa ni General Anyo na sa 4 na oras na matinding bakbakan, hindi lamang si Hapilon at Omar ang napatay at may 5 terorista ang nalagas sa mga kalaban. Dagdag pa ni Anyo na ang 4 na oras na matinding bakbakan ay maikukonsidera nilang final stand ng AFP. Nilinaw naman ni General Anyo na kapwa sundalong Pinoy ang kasama sa matinding sagupaan kanina at walang partisipasyon ng Estados Unidos. Sa ngayon ayon kay Defense Secretary Lorenzana, tinutugis na lamang ng militar sa main battle area ang Malaysian terrorist ni si Mahmoud Ahmad na ngayon nananatili pa rin sa isang gusali sa Marawi. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 sa TAC RMN.
Samantala mga kasama, kumpiyansang militar na ilang araw na lang ay matatapos na ang gyera sa Marawi City. Ito ay matapos na mapatay sa operasyon kanina madaling araw ang sinasabing leader ng ISIS sa Pilipinas na si Isnilon Hapilon at pinuno ng Maute Group na si Omar Maute. Sa press briefing sa Marawi City kanina, sinabi ni AFP Chief of Staff General Eduardo Anyo na 8 dayuhang terorista pa ang nasa battle area, kabilang nga dyan si Mahmoud Ahmad, ang Malaysian na kasama ni Hapilon na pumasok sa Marawi. Sa foreign terrorist, siguro less than 8 na lang ito. Yung isang prominenteng terrorist, si Dr. Mahmoud, yung Malaysian, still in the main battle area, and some other Indonesians and Malaysians. We learned also na yung kanilang attitude is not like before. No? Hindi na sila ganun ka-aggressive. We are very optimistic that very soon we will get all of them. Tumanggi naman si Anyo na sabihin kung saan ililibing ang mga labi ni Hapilon at Maute. Handa rin ang militar sa anumang planong paghihiganti ng mga kakampi ng mga terorista. Ngayon ang ika-147 araw ng bakbakan sa Marawi mula nang sumiklab ito noong May 23, 2017. At sa pinakahuling tala kahapon, October 15, umabot na sa 824 ang mga teroristang napatay, 162 sa panig ng mga pulis at sundalo, habang 47 sa mga sibilyan. Ang mga namatay na lider naman ng Maute ISIS Group bibigyan po ng disenteng libing. Ang kasama mo sa balita, radyoman mula RMN Iligan, Engineer Panday. Yan ang disenteng libing tapos mamatay ang 2 itinuturing na lider ng Maute ISIS Group na nanguna sa kaguluhang nangyari sa Marawi City. Ito ang pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Eduardo Anyo sa press conference ngayong hapon. Ayon kay Anyo, nasusunod na ang libing na para sa 2 lider ayon sa kanilang tradisyon at kultura. Pinumpirma ni Anyo na namatay sila si Isnilon Hapilon at Omar Maute sa sinasagawang operasyon ng militar kanilang madaling araw matapos tumakas sana at nanlaban. Sa dibdib ang tama ni Isnilon at sa ulo naman ang tama ni Omar na siyang dahilan ng kanilang ikinamatay. May tuturing na malaking tagumpay sa panig ng militar ang pagkamatay ng 2 lider ng mga teroristang grupo. Kauban mo sa DexI sa Iligan, Radyoman Jener Kapanday, Tatak RMN. The sound of the nation. Sa kaugnay na balita pa rin mga kasama, Armed Forces of the Philippines ang binati ng Malacanang sa pagkakapatay sa mga leader ng terorista sa Marawi City. Kasama natin sa balita, Radyoman Deo de Guzman. Tagumpay laban sa terorismo. Ganito isinalarawan ni Presidential Communications Secretary Martin Andanara ang pagkakapatay ng Armed Forces of the Philippines kay Isnilon Hapilon na tinaguri ang emir ng ISIS Southeast Asia at kay Omar Maute na natitirang leader ng Maute Group. Binati din ni Andanara ang tagumpay ng operasyon ng AFP na nagresulta sa pagkakapatay ng leader ng terorista sa Marawi City at pagkakarescue naman sa iba pang bihag ng mga ito. Ayon kay Andanar, ngayong patay na ang mga leader ng terorista na umatake sa lungsod, ay umaasa ngayon ng gobyerno na makababangon na ang lungsod mula sa pagkakasagdak nito sa giyera. Ipinagmalaki din ni Andanar na isa itong malinaw na tagumpay ng Administrasyong Duterte na sa paglaban sa terorismo at patuloy na pagpupursige nito na magkaroon ng kapayapaan sa Mindanao. Sinabi ni Andanar na ipinapakita din ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pagnanais na bigyan ng maginhawang buhay ang sambayan ng Pilipino. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman Deo de Guzman ng DZXL 558 sa RMN. At ang pagsisimula ng rehabilitasyon sa Marawi City pinapamadali ng mga senador kasunod po ng pagkakasawi ng 2 lider ng Maute Terror Group. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula sa Senado, Grace Mariano. Dapat nang simulan sa lalong madaling panahon ang rehabilitasyon at construction o reconstruction ng Marawi City matapos masawi ang 2 leader ng Maute Terror Group na sina Omar Maute at Isnilon Hapilon. Ito ang inihayag ni Senate Majority Leader Tito Soto III at Senators J.V. Ejercito, Mig Subiri, Win Gatchalian at Gringo Hunasan. Kaugnay nito, umaasa din si Senator Ejercito na magsisilbing aral ang nangyari sa Marawi para lalo pang pag-ibayuhin ng ating mga otoridad ang intelligence gathering at
Counter-Terrorism Initiative. Diin naman ni Senator Zubiri ang pag-atake ng mga terorista sa Marawi ay nagdulot ng matinding pagdurusa sa ating mga kababayan at sa ekonomiya ng bansa. Kaya kapuri-puri ang pagtutulungan ng mga sundalo, pulis at mga sibilyan para tuluyang magapi ang mga ito. Panalangin naman ni Senator Gatchalian makauwi na ng ligtas sa kanilang mga tahanan ang mga matatapang na pulis at sundalo na nagsisikap matuldukan ang karahasan sa Marawi. Ayon kay Gatchalian, isang hamon ngayon na maibangon ang Marawi na mas maayos pa kumpara sa dati nitong kondisyon kung saan may ikinabubuhay ang mga residente at may maunlad na lokal na ekonomiya. Git naman ni Senator Honasan, kaakibat ng tunay na tagumpay laban sa mga naghahasik ng karahasan sa bahagi ng Mindanao ang mas mahusay na pagkakaloob ng pamahalaan ng basic services tulad ng pagkain, damit, tirahan, edukasyon at masiglang kalusugan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak, Arime. Pagkamatay ng mga leader ng ISIS Maute, hudyat ng pagtatapos ng gyera sa Marawi, ayon naman po yan sa isang obispo. Kasama natin sa balita, Radyoman Silvestre Lara. Kumpiyansya ang isang obispo ng simbahang Katolika na ang pagkamatay ng mga leader ng ISIS Maute ay palatandaan ng pagtatapos ng libaan sa Marawi City. Ayon kay Marawi City Bishop Edwin de la Peña, welcome development ang ulat hinggil sa pagkamatay nina Isnilon Hapilon at Omar Maute sa patuloy na digmaan sa Marawi City na inaasahang magtatapos ng labanan na umaabot na sa higit 5 buwan. Paliwanag ng obispo na ang pagkawala ng liderato ng mga nabanggit na terorista ay hudyat na pagtatapos ng gera sa lungsod. Una na rin nagpahayag ang obispo na hindi pa ganap ang kanilang kaganakan lalo't hindi pa natatapos ang digmaan at dalawa pa sa manggagawa ng St. Mary's Cathedral ang nanatiling hawak ng mga bandido. Umaasa rin si Bishop de la Peña na matatapos na ang digmaan upang masimula na ang rehabilitasyon ng lungsod at makabalik na rin ang mga nagsilikas sa kanilang tahanan. Naniniwala rin si Bishop de la Peña na ang digmaan at kaguluhan ang isa sa dahilan kung bakit maraming lugar sa Mindanao Region ang natiling mahirap. Kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558, Tatak, Arime. Sa kaugnay na balita pa rin mga kasama, Mauti Terror Group mahihirapan na ngayon. Patay na ang kanilang mga lider ayon po ito sa isang kongresista. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula Kamara, Conde Bata. Mahihirapan na ngayon ang Maute Terror Group sa kanilang paglaban sa tropa ng pamahalaan kasunod ng pagkamatay ni Isnilon Hapilon at Omar Maute. Naniniwala si House Committee on National Defense Senior Vice Chairman Rufy Diazon na mahihirapan na ang Maute Terror Group dahil wala na ang nagbibigay ng estratehiyang mga desisyon sa mga terorista. Para kay Diazon, malaking advantage ang pagkamatay ng dalawa upang mapuksa ang mga nalalabi pang terorista dahil magkakaroon ng leadership vacuum ang Maute. Iginit ng mambabatas na dapat itong sumantalahin ng pamahalaan dahil maaaring mayroon kaagad na pumalit sa dalawang napas lang na leader. Pinuri naman ni Diazon na pagkakapatay kay Hapilon at Maute dahil senyalis na ito na malapit nang makamit ang kapayapaan sa Marawi. Kasama mo sa Kamara, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558, Tatak, RMS. Live via satellite, RMA News, Nationwide, the sound of the nation. Ang oras mga kasama, 11 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Mga kasama, transport strike ng piston walang epekto sa publiko ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kasama natin sa balita, Radyoman Mike Goyar. Tama lamang naging epekto ng ikinasang transport strike ng Transport Coalition na piston ngayong araw. Ayon kay Atty. Irene Lizada, spokesperson ng LTFRB, patay sa latest update, nasa 1,400 na pasahero ang na-stranded sa Cubao, Commonwealth at Espanya Rotonda. Ang naturang bilang ay nakuha naman batay sa mga nadispat na 7 bus at 16 na mga government vehicles. Ito ay katumbas naman ng 0.011% ng kabuuang 10 milyong POJ riders sa NCR. Ayon naman kay Piston National President George San Mateo, tagumpay ang kailang tigil pasada. Patunayan niya rito ang ilang mga lugar na kanilang naparalisa ang biyahe. Itutuloy pa rin naman nila bukas ang ikalawang araw ng kanilang transport strike. Anya, hanggat hindi pinapakinggan ni President Duterte ang kahilingan nilang itigil ang planong
jeepney phase out at gawing rehabilitation na lamang ng mga lumang jeepney, magpapatuloy ang kanilang gagawing pangangalampag. Ayon naman kay NCRPO Chief Director Oscar Albayalde at Manila Police District, pangkalatang mapayapa ang transport strike. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong Radyo Man sa Quezon City, Mike Diagoy ng DZXL 558 Tatak RMN. Metropolitan Manila Development Authority naman nakahanda na po sa ikakasang panibagong transport strike bukas. Ang kasama mo sa balita, Radyo Man mula sa MMDA, Angel Ronquillo. Sa pagpapatuloy ng transport strike ng grupong Piston bukas kontra Jeepney Modernization Program, naghahandang muli ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na asistehan ang mga masustranded na mga pasahero. Ayon kay MMDA Operations Chief Vic Pelizardo, sakaling hindi magbago ang isip ng Piston at ituloy pa rin nila ang tigil pasada bukas, hindi nila ito uurungan. Magpapakalat pa rin anya sila ng mga military trucks at government vehicles na libreng masasakyan ng mga maapektuhang commuters, habang ang mga bus na kinomisyon naman ng LTFRB ay may bayad mula 10 hanggang 12 pesos. Dapat na tauhan din ng MMDA ay papakalat sa mga pagdarausan ng transport strike. Sa assessment ng MMDA, walang masyado epekto ang tigil pasada ng Piston ngayong araw dahil sa ayulang ipinagkaloob ng gobyerno sa mga mananakay. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa MMDA, Radyo Man Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak RMN. Balik operasyon naman po ang Iloilo International Airport. Sabi ni Civil Aviation Authority of the Philippines spokesman Eric Apolonio, natanggal na kasi ang nabalahaw na eroplano ng Cebu Pacific sa runway ng naturang paliparan. Bukod dito, anya inalis na rin simula kaninang alas 12 ng hapon ang Notice to Airmen o NOTAM. Matatandaan nung Biyernes ng gabi po ay nag-overshoot ang eroplano ng Cebu PAC dahilan para magpatupad ng temporary closure sa Iloilo Airport simula noong Sabado. Samantala mga kasama, hazing suspect na si Ralph Atrangia tahimik pa rin sa alok ng Department of Justice na isailalim siya sa Witness Protection Program. Kasama natin sa balita, Radyo Man Joyce Ad. Kinumpirmahan ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na tahimik pa rin si hazing suspect Ralph Atrangia sa alok nilang isailalim ito sa Witness Protection Program. Ayon kay Aguirre, mula nang bumalik sa bansa si Atrangia noong nakalipas na linggo ay wala pa itong tugon sa kanilang alok. Nilinaw naman ni Aguirre na ang pagsasailalim kay Atrangia sa WPP ay depende pa rin sa magiging laman ng testimonya nito hinggil sa kanyang nalalaman sa pagkamatay sa hazing ni UST Law student Horacio Castillo III. Muli namang hinimok ng kalihim si Ralph at ang pamilya nito na makipagtulungan sa investigasyon ng mga otoridad. Ang batang Atrangia at ang mga magulang nitong sina Rosemary at Antonio ay kabilang sa mga kinasuhan ng Manila Police District sa Department of Justice kaugnay ng pagkamatay ni Atio. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radyo Man, Joyce Colladas Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Dalawang polis naman na namaril po ng sibilyan sa Masbate, kinasuhan na. Ang kasama mo sa balita, Radyo Man mula RMN Masbate, Norman Laurio. Sinampanan ng kasong frustrated homicide, illegally charged of firearm and serious physical injuries sa Masbate City Prosecutor's Office. Ang dalawang pulis na namaril at nambugbog ng sibilyan sa lungsod ng Masbate, Kamakailan. Batay sa ulat ni Masbate City Chief of Police Chief Inspector Gerardo Balatucan, agad naman umanong nakapiyansa sina PO1 Charmaine Villagaras Dito Rifiel, 27 anyos at residente naman ng Barangay Magbalor, bayan ng gobyerno dito sa Masbate, at PO1 Dave Adrias Ibuluntarioso, 29 anyos at nakatira naman sa Barangay Pamangpangon, bayan ng Milagros, Matapos. Ang mga ito'y kasuhan ng mga investigador ng pulisya kung saan kinadismaya naman ng biktimang si Ronald Nuevo Irizarry, 22 anyos at presidente ng Barangay Tugbo, Masbate City, na binugbog muna pagkatapos ay binaril sa braso ng PO1 Villagalas at PO1 Adrias sa isang beer house dito sa Diversion Road sa Masbate City. 3 araw pa lamang ang nakalipas. Ayon sa biktimang si Nuevo, kakasuhan pa niya ng administrative case ang dalawang pulis na lasing na nambugbog sa kanya na naka-assign naman sa Masbate Provincial Public Safety Company. Mula dito sa Masbate para sa DZXL 558, Norman Laurio, Tatak RMN. Balita sa Ibayong Dagat.
Mga kasama, 35 bagong mga santo ang kinilala po ni Pope Francis sa isinagawang misa sa St. Peter's Square. Pinangunahan ni Pope Francis ang canonization ng mga santo kasama ang 30 individual na tinawag na natal martyrs na nasawi sa isang anti-Catholic persecution sa Brazil noong 17th century. Kabilang sa kinilalang bagong santo ang 3 bata na may edad 12 hanggang 13 na mula sa Mexico. At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong araw po ng Lunes, October 16, 2017. At mga kasama, susunod na po ang hudyaka ug serbisyo publiko kasama si Radyoman Max Andrino ng DYHP Cebu. Kami po ang inyong Radyoman, Jane Martin. At Radyoman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. Maong yaong bayes, agdantay mangipawin, nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala frutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alamino City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatram and Magic Agolo
Union, October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur, and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija, and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies, for more details. Sali na! Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. 4:25 on the clock, mga best friend. Ako ha, sa mga best friend natin na ngayong hapon is nagsasaing na. Ang aga naman ng pagsasaing na iyan. Diba? Yung ang aga-aga kasi mostly may mga kasamang matatanda. Oo. Hindi na sila pwedeng kumain ng sobrang tagal kaya dapat maaga, diba? At syempre sa mga best friend natin na hanggang ngayon is tuloy-tuloy na painawa. Walang sawang painawa. Naku, sumagot ka muna sa ating katanungan. Ano ka ba sa loob ng jeep? 0949-614-0306. Batiin natin to. Hashtag IFM, ang best friend mo. Magaling hapon po. Babati naman po ako na nagsusulat. Kailangan na ng complete notebook. Sabi yan, for exam, Jocelyn po ito ng Kalipogi, Calasiao. Ay, ngayon lang magkakukumpleto. Tamad din to eh. Diba? Ngayon lang magkakumpleto. Kung kailan palapit ng exam, gano'n. Batiin natin si Jason Maligsan na nakikinig ngayong hapon. Nakikinig daw via cellphone. Sabi ni Rex Siminig, ako po ay pikit mata to para hindi halata na natutulog sa loob ng jeep. Sabi niya, halata naman yun eh. Hindi halata ni manong driver, pero halata ng mga pasahero. Diba? May mga patakip-takip pa ng mga panyo, no? Mga pa-shades. Pag matirik ang araw para hindi makitang Kasi may mga natutulog na talagang parang feeling mo hindi nakapagkitang mata. Ikaw bang ganon? Yung iba naka-shades tapos naka-mask, face mask. Kasi ayaw nila makita baka nakabunganga. Tululaway ever, diba? Ikaw yun talaga, Okay lang yan, mga best friend natin na nasa loob ng jeep. Nangkakanata, kita ni pagod sa trabaho, pagod sa school, ewan ko pa, pagod sa jowa. Diba? Isa ka ba sa pagod? Naka! Mga best friend, 4:27, magbabalik ako maya-maya. Krisa Kasyonera pa rin, dito lamang sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Beauty queen of
on my window, knock on my door. I want to make you feel beautiful. I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Look for the girl with the broken smile. Ask her if she wants to stay a while, and she will be loved. And she will be loved. And she will be loved. And she will be best friend. La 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 la. Whoa, yeah. Yeah, yeah. Kahit tagal din na ito'y kinikimkim, kung sasabihin ba ay diringgin. Aaminin bang tinatagong lihim, pag-ibig mo ay tangi kong hiling. Parang isang pagsusulit na bawal magburawan, si tapat pa ng kapyahan. Pag-isipang mabuti, pagkat isang tanong lang naman. Iba pa, ano na? Sure na ba? Sige na, ang ayoko lang naman ma-feel out of things. Case na ba? Ano na? Sure na ba? Oo na. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh, oh. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh, oh. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. Nooy nagdadanim ang sabi ko'y ayaw na lang. Ngayong nagbunga ang pag-ibig ay abang lang ng kabang. Ba't noong nasa dilim ika'y nagbuhat ng kinang, ngayon ako'y mapapansin sa iyong liwanag ay iba. Parang isang pagsusulit na right man is wrong, kung di alam ay wag walaan. Pag-isipang mabuti, pagkat isang tanong lang naman. Iba pa, ano na? Sure na ba? Sige na, ang ayoko lang naman ma-feel out of things. Case na ba? Ano na? Sure na ba? Oo na. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. Parang isang pagsusulit, kumpletuhin ang patlang at bawal ang tsambahan. Pag-isipang mabuti, pagkat isang tanong lang naman. Iba pa, ano na? Sige na, ang ayoko lang naman ma-feel out of things. Case na ba? ano na? Sure na ba? Oo na. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay man. Believe no it is. No, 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 oh. Wala nang bawian, mamatay.
So, class, naintindihan niyo ba kung anong ibig sabihin ng... Teka, Buknoy, bakit ka natutulog sa gitna ng klase ko? Ma'am, kasi po napakalambing kasi ng boses mo, ma'am. Yun po ang dahilan kung ba't po ako nakatulog. Eh, bakit yung iba naman hindi nakatulog? Kasi po, hindi naman po sila nakikinig sa inyo. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw. MXtraordinary. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are
My sunrise on the darkest day got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, I best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end, oh. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights.
We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, di mo lubos maisip na may iba na siya. Ibang pet. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Boshigabis. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, Chappy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal
Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 4:51. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Risa Cancionera. Magandang hapon mga best friend at sa mga nakikitambay ngayon. Saan ka man tumatambay, sa puso ko na lang minsan, no? Kasi wala na yung tumatambay dito, nakalis na. Mga best friend ha, eto kung may kakilala kang may talent, may skills na pwedeng makitambay kay Risa Cancionera. Nako, chat mo lang ako ha. Hanapin mo lang yung aking Facebook, Risa Cancionera ha. Para naman maibahagi niya kung ano man ang tagline niya. Nako. Kung saan man siya marunong. Nako, kung marunong siya sa lahat, marunong umayos ng ng jeep. Marunong umayos ng kung ano-ano, ng puso. Gusto kong invite yan. Marunong umayos ng TV. Mga best friend nating magaling gumawa. Ay, alam mo ba kung ano mong ginagawa nila? Magaling gumawa ng kandila, magaling gumawa ng parol. Nako, pwede po yan mga best friend ha. Isang napakagandang skills or talento yan. Kaya naman, pwede kang mag-chat sa akin. Pinag-uusapan natin ngayong hapon, ano ka ba sa loob ng jeep? Ano ka ba? Anong pinaggagawa mo dyan? Ay naku, sa mga best friend natin, marami parang napapabalita tungkol sa mga best friend natin kung ano-ano ang ginagawa nila sa jeep pag nakatabi ng isang sexy. Isa ka ba doon? Wag naman sana, no? Isa ka ba doon sa mga sexy sa jeep? With wheel. Maya-maya, sagutin mo yan. 0949-614-0306. Lakipan yan ng iyong mga pabate. Siyempre, pwede ka bumisita sa aming official fanpage at IFM Dagupan. May post na ako dyan, ha? At best friend, mag-aalasin ko na. Ano bang masarap na dinner natin dyan? Pwede mo na rin isabay yan. 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. The color of my blood. You're the cure, you're the pain. You're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much. So much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark. Let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace.
Hinday Pagdasal ko gamay Basing wala kakabantay ba Pero di na akong igua Sa imong pagkabayter Bulagas kolon Memorize pagyud ang tanang lyrics Sa missing feeling mo Maunin akong kanta Para sa imoha I'd go and travel halfway around the world I'm morena girl Maunin akong awi Di papipili Magtuog ko forever Cause I have someone just like her My morena girl, my morena girl, my morena I know di ko original bista But whenever you say hey Joe I feel like saying nahigugma ko ni mo Mamuang akong aping Whenever my blue eyes see you Muski upit ang kasing-kasing Wishing you could love me too Maunin akong kanta Para sa imoha I'd go and travel halfway around the world I'm morena girl Maunin akong awi Di papipili Magtuog ko forever Cause I have someone just like her I can't love man ko Bisaya Sumungkong traffic sa Mandaw ano lang makita ka Mag-abot ta sa frente Magkinabot man o magtuslo buwan Agdonti ka Mauning akong kanta Para sa imoha I'd go and travel halfway around the world My morena girl Mauning akong awi Di papipili Magtuog ko forever Cause I have someone just like her Wasama in the world Yes, I'm so lucky I got her My morena girl, my morena girl, my morena Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena I love my morena girl Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin sina nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Okay sound right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Kabayan JJ and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag 3 days with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. I-506. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Kailan mo ako hahagkan? Matagal na akong naghihintay. Nakadungaw sa bintana. Mga dahon lang ang kumakaway. Kailan ko mararamdaman pag ang pinag-iyang labi? Tinatanaw ko ang mga lituin, mga luha umahayag sa aking pisngi. Kailan ako tatahan? Higpit ng yakap ng iyong dibdib. Nakatingin ako sa salamin. May guhit ang noon,
tanaw, nanginginig sa seldang maginaw. IFM ay aking best friend. Sa akin kung sinong aking mahal. Tanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Ibig na walang hanggan, ang aking tunay na nararamdaman. Salang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Wala ka sana, sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Ibig na walang hanggan, ang aking tunay na nararamdaman. Nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Singa makwarta. Antas ay kargay wallet to lima. Nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na lito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala.
Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Ang paborito namin candy, sarap ng Bolshi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, manami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Anong oras na? Ay, 5:19. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM, ang best friend mo dugatan na maabig yang aram needs sa kayo namin mga best friend ako. Pwede ka pa rin mag-text sa ating text line 0949-614-0306. Iray bisibisihan laod karaya papandam na maabig yang aram. Kumun marakapte ka kinalulutoan nyo eh. Sabi niya dito sa ating text line, hi! Ate Carissa, pabati kami dito na nakikinig habang nagluluto ng ulam. Kanto gatang langka.
Pabati nga din pala best sa Cindy Bansilapo sa lahat ng IFM Best Friend Club. At yung mga nakikinig na din po, salamat RC ng Baguio. Magandang hapon, RC. IFM, ang best friend mo, ang ginagawa ko po sa loob ng jeep. Pag nakakakita po ako ng sexy o gwapot, tititigan ko. Tititigan niya daw habang hindi pa siya nakatingin. Tititigan ko ng tititigan habang hindi pa siya nakakatingin sa akin. Pabati po, Family Hortaleza. Dito sa Bolosan, na nakikinig sa inyo, Justin po ito ng palaging nakikinig sa IFM. Tapos pa-play nga po ng Versace. Versace on the floor. Thank you po. We love IFM dito sa Family Ordalesa. We love you too, best friend. Eto, ano bang niya dito? Ano bang sinasabi niya dito? Say sirami, butubot, o may sari-sarin maliit na isda. Simple kami labat. Kwanto na best friend. Jason, ang maligsa. Marakap ditan, nagsama yung kagagulag na sira. May Ken, impangat mo. Naku, masarap yan. Tapos mainit-init na kanin. Perfect na ang iyong dinner. Diba? Hashtag IFM, ang best friend mo. Masarap po na dinner ngayon, Ate Carissa. At toya ay, inggisan mo lang tong sanwalay Ken. Toya, priton ba ang sarap? Kumakain ba kayo nun? Yung iba, hindi sila kumakain nun. Yung buro, ganon. Sarap nun. Well, best friend, mag-enjoy po kayo sa pagluluto dahil eto na muna ha. Ay, sa mga best friend natin dahil walang pasok. Grup. Eto na muna para sa'yo ang beer ng Itchy Worms. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nais kong magpakalasing dahil wala ka na. Nakatingin sa salamin at nag-iisa. Nakatangin pa rin ang kumamelang binalik mo sa'kin ng tayo maghiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko kahit ubusan mo ng beer ayaw pang mamatay. Huwag mo sanang limutin ang mga araw na hindi sana naglago. Mga anak at bahay natin pinaplano. Lahat ng ito'y nawala nung iniwan mo ko. Kaya ngayon ibuhos na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso ko. Nahihirapan bawat patak. Anong sarap? Ano ba talagang mas gusto mo? Ang beer na to o ang pag-ibig mo? Nais kong magpakasabog dahil olats ako. Kahit ano hihit-hitin, kahit tambucho, kukuha ko ng beer at ipapakulo sa kaldero't lalanghapin ang usok nito.
Lahat ay aking gagawin upang hindi ko na isipin nag-iisa na ako. Ibuwas na ang bilis sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba talagang mas gusto mo? Ang beer na to o ang pag-ibig mo? IFM ay aking best friend. I've been spending some time thinking I'd be alright. Don't know if I could really make it tonight. Lie awake in the dark, come down, then I start thinking about you is almost breaking my heart. I don't know where I went. I feel like our love's lost tonight. Should I stay? Should I go? Well, I really don't know. Lately, I've been missing you so. Baby, you don't understand. Our love lies lost, but you're still holding my hand. Oh, and then you walk away. Just tonight, I want you to stay. You're turning me on, you turn me around, you turn my whole world upside down. You're turning me on, you turn me around, you turn my whole world upside down. Every time I hurt you, well, it's hurting me too. Don't know if I could really stay here tonight. Tired of thinking of you and everything that you do. Tell me, what am I supposed to do? Well, I just wanted to say that I need you today. Tell me it's all gonna work out alright. I don't know where I should start, but with all of my heart, baby, let me be your lover tonight. Baby, you don't understand. Our love lies lost, but you're still holding my hand. Oh, and then you walk away. Just tonight, I want you to stay. You're turning me on, you turn me around, you turn my whole world upside down. You turning me on,
me around. You turn my whole world upside down. You're turning me on. You turn me around. You turn my whole world upside down. You're turning me on. You turn me around. You turn my whole world upside down. You're turning me on. You turn me around. You turn my whole world upside down. IFM. Control tower! Control tower! Oh, this is the pilot speaking. Nahirapan ako mag-landing. Zero visibility. Ano po yung advice nyo? Oo, this is the control tower. Umikot muna kayo. Control tower! Control tower! This is the pilot speaking. Hindi pa rin ako makalanding. Hindi ko pa rin makita yung runway. Anong gagawin ko? This is control tower. Ikot muna kayo ng isa pa. Control tower! Control tower! This is the pilot speaking. Wala pa rin ako makita. Zero visibility pa rin. Ano po yung advice nyo? This is control tower. Marunong po ba kayong magdasal? Opo, marunong po ako magdasal. Umpisahan mo na. Ang classic talaga. Classic! Control tower. Control tower. Control. 3, 2, 1. Go. Control tower. Control tower. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks.
Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Kita kita sa isang magazine, ilawang iyong suot at buhok mo'y green sang tindahan. Sa may baklaran, napatingin at tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo ba tayo pang dalawa? Di ko inakalang sisikat ka. Tinawanan pa kita, tinawag mo kung walang hiyan. Medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon, hey! Iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin. Nagbago na lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat lang ang malakong pera. Maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon, tumarampa sa entablado, labing na gawain soto. Siguro ay malapit ka na sumali sa supermodel of the whole wide universe. Kasi iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin. Nagbago na lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kailangan wala kong pera. At sa sobrang gulat, di mo napansin, bastos pala ang pamagat. Dali-dali ang binuplat, at ako'y namulat sa hubad na katotohanan.
ka na kaya sana ay masaya. Sana sa susunod na issue ay centerfold. Best friend. Di mo ba alam, damin ko'y pinagtakpan, kasama kay suntok sa buwan. Di mo nga alam, ito mo nga iyong tignan, kung ganyan lang pupuntahan, hindi ko to gusto. Pero huwag kang lalayo, itanong mo sa akin, tatanungin ko rin kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Di mo napapansin, kailangan mo akong dinggin, di habang buhay kay aantayin. Ito'y aking hiling, sana naman ay tanggapin, ng puso ko'y di nabibigin. Hindi ko to gusto, pero huwag kang lalayo. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Di ko to gusto, pero huwag kang lalayo. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin kung ika'y aamin, kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Mahirap magkasakit, lalo na pagdating sa pag-ibig.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Anong oras na? Ay, 5:48. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Kung ano man ang ginagawa mo, best friend, dyan sa loob ng jeep, masiguraduhin mo magbayad ka, ha? Huwag mong kalimutan. Di ba? May mga best friend tayong sinasadyang kalimutan. Ay, alimunan ko. May mga best friend naman tayo sa loob ng jeep. Nako, headbangers, ang lakas ng headphones. Ay, sa loob ng jeep, parang call center yan si ate, oh. Oo, hindi mo ba nahalata malakas na yung radyo ni kuya? Mga best friend, kanya-kanya tayo ng ginagawa sa loob ng jeep. Basta wag lang masama, ha? Ingat po sa mga best friend natin na ngayon ipapauwi na. Oo, mag-ingat po kayong lahat. At sana hindi man umulan, no? Wala namang ulan, no? Eto mga best, ang masarap po na dinner ay fried fish. Sa madaling salita, tuyo. My favorite one to. Tuyo, sa bagay masarap ang tapos haluan mo lang ng noodles. Okay na, no? Sarap na yung dinner natin. Na pa bang masarap ngayong Lunes? Ngayong October 16, 2017. Bang masarap na dinner? Tinola. Ako, sarap na naman yan, ha? Ay, maraming salamat, best friend. Bukas na tayo magkakarinigan, ha? Alas 8 hanggang alas 11 ng umaga with Ella Lambingera sa Ay sa Umaga. At syempre, balik ako ng hapon, alas 3 hanggang alas 6 ng gabi sa programang IFM Tambayan. Susunod na nga, best friend Dado Cancionero, alas 6 ng gabi hanggang alas 9 yan sa programang Ay sa Gabi. At syempre, dadamayan kayo ni KZ Sandalan mula alas 9 ng gabi hanggang alauna ng madaling araw sa I Confession. Paano ba yan? Magsiingat po tayong lahat, mga best friend. Enjoy your dinner at enjoy your... Nagpahinga ka naman kanina. Enjoy everything. Maraming salamat at naway nag-enjoy ka. Tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan at enjoyment kasama si Dado Cancionero. Kaya naman, patuloy pa rin makinig ng number 1 best friend radio station mo, IFM. Ang best friend mo, Dugatan. Good evening, everyone! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. There, Delilah, what's it like in New York City? I'm 1,000 miles away, but girl, tonight you look so pretty, yes you do. Times Square can shine as bright as you, I swear it's true.
Hey there, Delilah, don't you worry about the distance. I'm right there if you get lonely. Give this song another listen. Close your eyes. Listen to my voice, it's my disguise. I'm by. Oh, it's what you do to me, what you do to me. Hey there, Delilah, I know times are getting hard, but just believe me, girl, someday I'll pay the bills with this guitar. We'll have it good. We'll have the life we knew we would. My word is good. Hey there, Delilah, I've got so much left to say. If every simple song I wrote to you would take your breath away, I'd write it all. Even more in love with me, you'd fall. We'd have it all. Oh, it's what you do to me. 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 1,000 miles seems pretty far, but they've got planes and trains and cars. I'd walk to you if I had no other way. Our friends would all make fun of us, and we'll just laugh along, because we know that none of them have felt this way. Delilah, I can promise you that by the time we get through, the world will never ever be the same, and you're to blame. Hey there, Delilah, you be good and don't you miss me. 2 more years and you'll be done with school, and I'll be making history like I do. You'll know it's all because of you. We can do whatever we want to. Hey there, Delilah, here's to you. This one's for you. Oh, it's what you do to me. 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 What you do to me. Best friend. It's Christmas and you're feeling down. I'm gonna pass the smile around. It's gonna bring me closer to you. One smile will take away your frown. One smile will turn your day around. This season there's no time to be blue. Don't forget to wear a smile. You never know who's smiling back at you. If you're all alone, one smile will make you feel at home. I wanna bring you closer to you.
Nagtanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa'yo ang mga programang swak para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6:02 na. This is IFM. IFM. The music station of RMN.
In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Let's go out and be wild, do it while we can. Run it free in the world, we got all weekend. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating.
best friend. Bubbly, bubbly. Bubbly, bubbly. Set it! You see that girl with the big tic tac, she fi gimme the head to the floor, girl, gimme the bend over, girl, and gimme the spit down to the ground, seismic activity. Spin round me, girl, and gimme the top wine, girl, and gimme the body look fine, girl, gimme the coming out, waste some time, girl, gimme the body look good, girl, you ever be winning it. Turn it up right, girl, you never be dimming it. Take up your body, cause you're in your element. Funny body, me take up a permanent residence. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Make the trumpets blow. Make the trumpets blow. Watch when you bubbly. Serious thing it and a comedy. And them say you have the comedy. So me won't get someone come trouble. Bust two buckle of the bubbly. Call in two friend and then double. Girl so hot she a bubbly. And she know when she got she a carry me remedy. Body look good, girl, you ever be winning it. Turn it up right, girl, you never be dimming it. Take up your body cause you're in your element. Pon your body me take up a permanent residence. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Make the trumpets blow. Make the trumpets blow. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Tataluray likes to? Feeling to famous la? Nayari ka! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala frutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. On board is Dado Cancionero. Bigyan sige namin. Agi-agaw lalamata Lunes, best friend. And it's October 16, 2017. Natapos na naman, nangalahati na naman ang isang buwan. Maya-maya natatapos na naman ito. Maya-maya November na, di ba best friend? Maya-maya December na. Mabilis ang panahon, di ba? Agay ni pulis tuya, best friend. Maminsan nagmuna usilan. Ngangali ka manangas, di ba? Kada kasumpalay nagaw-agaw. Totoo naman, lagi kang pagod pagkatapos ng araw na to. Pero best friend, kahit napagod ka, alam mo, there's always a time para sa'yo na mag-relax muna. Alam ko, hindi gaano nakaka-relax ang aking boses, pero ganun pa man, best friend, samahan mo ko. Mula alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Ito po ang programang Ay sa Gabi! Uy nga pala, best friend ha. Nakaw! Ayan. Actually, medyo ganado tayo ngayon na magtrabaho dahil nga, best friend, na-revitalize, na-relax ang aming mga katawan. Lalo na in-accommodate po kami, ng napakagandang resort na Roheim's Farm and Resort. Diyan po sa may Kulisaw, San Fabian. Nako, best friend, kung ikaw hindi ka pa nakakapunta, sa tingin ko kailangan mong puntahan yun. The best talaga siya. No? Ibang-iba yung dating kasi yung resort na yung best friend, ang uniqueness niya, i-compare mo siya sa iba, best friend, siya, i-relax ka niya talaga.
hindi siya yung totally active pero for relaxation siya. Diyan ka makakakain ng mga fresh na vegetables at lahat-lahat pa. Pwede kang mag-pick din, best friend. Ako kaya naman, palakpakan po natin ang Roheims Farm and Resort. Maraming salamat. At heto naman, best friend. Nako, bago ko pa makalimutan, heto na, best friend, dahil, best friend, heto na po tayo. Isang linggo na lang, best friend, at matatapos na po ang audition at makikilala na natin kung sino-sino ang mga kapsali o pasok sa sinasabi nating Magic Idol Season 12. Nako, best friend, kaya naman kung ikaw hindi ka pa kasali dyan, sa tingin ko, best friend, kailangan mo nang hanapin. Magmadali ka na mag-audition. Last week na to. Nako, 50,000 pesos cash. Saan ka pa? Huwag kang papayag na maunahan ka pa, ha? Seryoso to, best friend, okay? At sa lahat po ng mga manong drivers natin, sa mga lahat ng mga nasa biyahe ngayon, sa lahat ng mga nakikinig, maabig yalapit si kayo namin. Nako. Heto na naman tayo. Kanina nga, best friend, napag-uusapan natin ang mga panahon, di ba? O, parang kailan lang? October 16 na. Monday na naman, best friend. Pero alam mo, best friend, minsan pagka hinihintay mo siya, mas tumatagal no? Mas tumatagal pagka hinihintay mo yung isang bagay. Kaya naman, best friend, ngayon, habang ikaw ay naghihintay dyan, pag-usapan muna natin to. Best friend, ano ang nakakabagot hintayin? Ano ang nakakabagot hintayin? Alam mo kasi, lahat tayo, nasusubukan natin maghintay. Pero ano ba yung nakakabagot, di ba? Ano yung nakakabagot hintayin? Nakakabagot hintayin yung ate kong naliligo, matagal. Di ba? Nagtumbling na ako lahat sa sala, wala pa rin. Kaya naman, best friend, ayan, sagot ka na sa aking katanungan, 0949-614-0306. Ano ang nakakabagot hintayin? Yan. Ulitin ko lang, ano ang nakakabagot hintayin? And pwede ka rin mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan, okay? Search mo lang, best friend, ang IFM Dagupan at makikita mo yung aking katanungan doon. Pwede ka nang sumagot dyan. And also, please do like our page, the IFM Dagupan. Uy, best, pakilike din ang aking page, Dado Cancionero. Maraming salamat. Ayan. So, para sa mga kasagutan ninyo online, pwede nyo po yung makita sa aming page. Okay? I think okay na po tayong lahat. Sa tingin ko ay handang na po tayo. Kaya naman, best friend, di na po natin patatagalin pa. Dire-diretso na ang kwentuhan, kantahan at takutan mamayang konti yan. Siyempre, hindi yan mawawala rito, best friend. Kasama nyo na, best friend, Dado Cancionero, alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Ito po ang programang sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Dado Cancionero. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Ram na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki tumitik-tik. Ram na may tubig ang sinisisid, sa matagal ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili.
na po itay nakahanda ng lamisita. Akay-akay sa paglakad pa isa-isang habang ngayon butot balat ang dating matipunong katawan. Kaya sa iyong kaarawan susubukan kong palitan ng lungkot na nadarama. Wag na po nating balikan kahit medyo naiinis, hindi dahil sa nagka-cancer, kasi dahil ang tagapag-alaga mo'y nakadaster. Isang gabi ako'y iyong tinawag, lumapit ako sa iyong tabi, ikay tumangan. Kumapit ka sa aking kamay kahit hirap magsalita. Anak, patawad sana sa lahat ng aking nagawa. Di sinusukat ang tapang at ang bigote sa mukha, dahil kung minsan mas lalaki pa sa lalaki ang bakla. Alam na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki dumidikdik. Alam na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga sa'kin kayo ay bibili. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. IFM ay aking best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams,
Tay, pinapagalitan ako ng teacher ko. Ha? Bakit? Hinalikan ko yung seatmate ko eh. Itong anak ko talaga manang-mana sa akin. Oh, anak, masarap ba? Opo, pogi nga po eh. Ang classic talaga. Classic! Tay, pinapagalitan ako ng teacher ko. Anak, nakabulol-bulol ka na, anak. Oo nga eh. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty,
shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My dicky rain bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. Girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch that he know. Like how your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. That's the gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young Money, swalla la la. JT, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. The Rollo. IFM, I best friend. I walked into the party. I seen some I never saw. Everybody was moving, grooving. Girls, they were dancing on the bar. Now this wasn't no ordinary dance. Hey man, why is everybody swimming in a trance? I couldn't figure it out like your grandpa's riddle. I asked them what they doing and they said, Juicy Wiggle. Now move your hips and dance like fish.
Yeah, baby. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, mahirap talaga kapag magkalayo, no? Tiis lang, best. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 6:47 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Tado Cancionero. Ano nga ba ang pinaka nakakabagot hintayin, di ba? I-text mo ko 0949-614-0306. Okay, and also batiin natin ng happy birthday! Happy birthday to you, to Gemma Ruiz! Palakpakan mga best friend. Happy birthday sa'yo, aking best friend. And also, batiin din natin si Manong Driver, biyaheng Bunuan. Hello po sa inyo. Batiin din natin si Desiree Ungria, Mediado, and also to Justin Rocaberte Piamonte. Ayan. Good evening sa inyong lahat. Okay, so babasa na po tayo ng mga texts and comments po sa atin. Ulitin ko lamang po,
0949-614-0306. Ulitin ko lang, that's 0949-614-0306. At ang ating katanungan, ano nga ba yung nakakabagot hintayin? Ayan, text mo ko sa mga numerong yan. Or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Ayan ha. Search nyo IFM Dagupan. Maraming salamat. Okay, so start tayo rito sa mga best friend natin. Ako, na nagpapabati. Ayan. Hello, best Dado. Sabi niya rito, sa palagay ko, ang nakakabagot antayin ay subject na ilang oras ang interval. Kakasad yung klase mo, mga 9 to 10. And ang susunod ay 5 to 6. Ang saklap naman. Alam mo, may kakilala ko kumuha pa ng boarding house para lang sa ganyang klase. Pabati po pala kay Papa Romeo Montemayor. Birthday po nila sa 18. Happy birthday! Pabati po sila kuya kasi lagi po sila nakikinig sa station nyo. And sila Kuya Efren, Ate Janice, and mga anak ko po. Anak po niya, si Philip Aris Montemayor ng Santa Barbara. Hello po best friend, magandang napakagandang gabi sa inyong lahat. Okay, merong nag-comment sa ating Facebook. Ayan, si Yun. Yung forever ko. Wow! Taray ha, talagang yung forever mo ha. Eto naman, sabi niya rito, sabi ni Mil Ro, yung taong nagsabing magkikita kayo pero hindi kasi siputin ko Dado. Alam na, nakaka-bad trip yung mga ganyan. You're not an Indian, my friend. You're a Filipino. Why are you Indianing me? Diba? Mga Indian na mga yan na ang ganda sila isumpa. Diba? Alam mo yung tipong may usapan kayo ba't di siya sisipot? Ano ba problema mo? Eto sabi niya, #ay sa gabi. Hindi mo natuloy, napuntahan mo, lalabas ka. Tapos wala ka pambili. Okay, Jason, gising na ha, gising na. Jason anak, gising na. Eto naman, nakakabagot maghintay sa wala dahil hanggang ngayon wala ka pa rin, Idol Dado. Anong wala? Dito ako! Blessed evening, everyone. Pakibati, dyan, wala pa. Pakibati naman kami dito sa City Space habang naghihintay ng customer at nakikinig sa Poging at idol ng lahat, IFM, ang best friend namin dito sa City Space. Salamat po. Uy, hello po sa inyo dyan, ha? Hayaan nyo, mapapadalaw din tayo dyan. Pasasaan ba, di ba? Oo. Agapigan mangansyon at dito na. Ay, nako. Okay, sige best friend. Maabig-alapit amin na best friend tayo. Medyo unuuso na lamat natin. Panangan niya. Anto laman dyan. May cotton candy kwanda. Wala rin nananang kung kakalsadaan tayo. Uy, nanimang manaya best friend ha. Limiber kami rin ng Chris sa kansyonera. Tan si Ela Lambingera. Limiber kami dyan downtown. Aliberme. Interong Plaza. Yan. Diyan babang ilapasan ditan. Nan i-interview kami rin best friend tayo ha. Uy, para mapanood po yung aming interview with the best friends mamayang konti, i-upload ko po yun. Okay? Nasa akin po yung video. Nasa akin yung video ni Ela Lambingera. Video ng interview, kasi talaga. Okay. Babae, so yung nununutan na lang mula. Nono, kila nonot. Ag yung masyado ni-stress sa sarili at Lunes. Good evening, Kuya Dado. Para po sa akin, nakakabagot po yung ate ko. Ang tagal niya po kasi magkilay. Ni man! You know what? I feel you. Pag hinihintay mo yung babae at siya ay nagkikilay, gusto mo siyang batukan. Oo, naiintindihan namin na kilay is life. Pero sana naman best friend, di ba? Be advanced. Hindi yung hihintayin nyo pa kami tapos kayo magkikilay. Nako. Puraklan apura. Sana drawingan tulala may kirap to, kanto. Amagalay buwag ko, agani asumpal ka. Ibagamat si kato, kargaan to'y patawin. Kaya matag, aga na lingo-lingaw.
Nako, magalay bukto ko nagniasumpal. Pero kahit gano'n na siya katagal, kuya, loves ko ang ate ko. Pabati naman po sila Nanay Nelly, Shaning, Talia, Tantan, Jenny, at si Big Mama. Oh, thank you po. Galing yan kay Rosario. Hello sa iyo, best friend Rosario. Ay, nako naman. Oo. Nakakabagot, antayin yung asawa kong bumili ng almusal at shampoo. Alam mo na, best friend. Yung almusal mabilis bilhin yan, pero yung shampoo ng babae matagal. Alam mo ba kung bakit? Pag dinala mo sa grocery ang isang babae, kunwari pumulot na siya ng dalawang klase o dalawang product ng shampoo, di ba? Let's say, sabihin mo ng ibang product to, ibang pangalan din ng product to. Best friend, aabutin pa siya ng almost 1 hour para lang makapag-desisyon kung alin sa dalawang yun ang kukunin niya. Alam mo kung ano masaklap pa doon? Pag nakapili na siya at nagtagal pa kayo dyan sa grocery, babalikan niya yung isa at mag-iisip ulit siya. Di ba? Ugali nyo, hindi namin alam, akala nyo? Aba, lang yun lang. Mabayag, nakakapi na ako, nakaligpit na ako ng higaan, wala pa eh, sabi niya. Naku, teka lang. Papasok yung anak ko, sinundo ko, hindi ako nakatiis. Pagkakita ko, hawak niya yung tako ng bilyaran. Hay, nakaw! Katumanaya, asabat. Kulang na lang siya na lang takuin ko. Mo matatako ang best friend. Usaran mo lang tisa. Ikurkur mo lang tao. Kailan tato gagawin to? Kakahintay dumating. It's me, Gina Lynn, ng hello sa'yo, alias Shasha. Cuidado, pabati, pabisayo pa, pibasayo pa, ibagak at asawak. Daweng, tandaan mo, numaliw kay almusal at naabot mo'y siyam-siyam, agkalaon susumpet. Pabati na rin po yung baby ko na sila Precious, Jane at Angel. Tan-aray, gwapong tito ka na si Babidi. Babidi, ni may Babidi. Diba, tan si Buten! Si Muten! Ang lalaking Muten! Bakit si Master Muten? Muten nga! Tan si Elton James, Painawa Kimat at Alak. Salamat Kuya Dado, pa-request ng Baby Shark. Anto, Baby Shark, mabigalabi sa Baby Shark. Mabigalabi at saksakuya, best friend kong gwapo. Aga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 g
vocal ko nampapatugay pag ko. Hello, Kuya Dadong Ansyonero. Hello din sa'yo, best friend Cindy Mansalapos. Uy, pa-shoutout daw kila Ate Mons para sa akin. At pahay na rin po kay Ate Nichelle, Ate Jen, Kuya Butch. Thank you so much. Uy, hello pala kila Ate Mons. Magandang gabi at sa lahat po ng mga best friends natin dyan. Ito sabi niya, nakakabagot mag-antay sa subject teacher mo na di mo alam kung dadating pa. May kakilala akong ganyan, di niya alam kung darating ba, di ba? Tapos alam mo nakaka-bad trip dyan. Darating siya, last minute. Magche-check lang siya ng attendance. Yan taong yan, magche-check lang ng attendance. Nakaka-high blood. Diba, siya na nga yung late best friend. Pag umalis ka ng maaga, siya pa yung galit. I love them dirty, dirty. Dirty, dirty. Hindi mo alam kung mang-i-Indian ba yung teacher mo na yan. Pero ganun pa man din, best friend. Kailangan magtsaga, teacher mo siya Ay, nako. Okay, dire-diretso pa rin po ang ating kwentuhan. Ano nga ba yung nakakabagot hintayin? I-text mo ko sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aking Facebook. Actually, sa aming Facebook, search mo lamang IFM Dagupan. Ayan. So, hawak ko po ang IFM Dagupan ngayon. Sumuko na kayo. Ang ating katanungan, best friend yan. Pwede po kayong mag-comment dyan, ha? Ulitin ko lamang po, IFM Dagupan. Search siya at mag-comment kayo sa aming page. Maraming salamat! Babalik ako mamaya, best friend Dadong Ansyonero, Jalabatan at say na saksakuy, yung best friend radio station mo. Saya so IFM sa best friend mo, programan ay sa gabi!
Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na lito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala.
Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 7:05 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never buy my love. You buy me this and you buy me that. So win over and me over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know.
Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame, but I got to love. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do, oh yeah. On the gas list, no need to queue, oh yeah. Me and my crew, we got the juice, oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late, oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist, oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Yo, send me have everything when you want, put it on me. The dad not the realest talk, cause she don't play. You say him love all the way me do me thing. Y'all love it back up on it. Y'all love it stop up on it. Bad girl, no for the thing, no for the thing. Say no for the thing, bad girl, mashing up the thing, mash up the thing, pawning. Say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. IFM, I best friend.
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Intagartukan Mancini, si kabalat sunan libre, nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is Dado Cancionero. Wow! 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 Good evening pa rin, best friend. Ako, dyan ka pa rin pala. Akalain mo yun. Hindi mo ako iniiwan. Uy, maraming salamat at hindi mo ako iniiwan. Tuloy-tuloy pa rin naman ang ating kwentuhan eh. Oo. Best, nag-comment ka na ba sa Facebook namin, IFM Dagupan? Kung hindi pa, mag-comment ka na, ha? At mamayang konti, basahin pa natin ang mga text niyo. Saan? O ano nga ba ang pinaka-nakakabagot para sa'yo? Ano ang nakakabagot hintayin? I-text mo ako sa 0949-614-0306. Alam mo, ako sa totoo lang, ilang ulit na rin ako naghihintay sa mga bagay-bagay. Andyan na pinakamahirap hintayin, yung tipong naging on time ka pero hindi on time ang kasama. Andyan din na mahirap hintayin ang jeep sa umaga. Andyan din na mahirap hintayin yung mga taong akala mo'y darating pa. Seryoso, best friend. Alam mo kasi, mahirap na maghintay pero depende yan sa iyo kung paano ka naghihintay. Para sa akin siguro pag ikaw naghihintay ka, maiging ako pinakakampi ko pagka naghihintay ako headset. Seryoso, nawawala ang pagkabagot ko pagka ako naka-headset na. Asahan mo na yan, marami na akong kung ano nung ginagawa. Kasi malikot kasi ang imagination. Alam mo naman, pagka malikot din, Okay, best friend ha! Ulitin ko lang ba? Man-comment ka dyan Facebook, IFM Dagupan. And also po sa ragtukan naman, text and chat 0949-614-0306. Nga pala, best friend, ulitin ko lamang, gumawa po kami ng video. Mamayang konti ipopost ko na po sa aming Facebook, IFM Dagupan. And also, pakilike na rin po ang aking page, ha? Yung page ko po, Dado Cancionero. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta. Heto, good evening, Kuya Dado. Nakakabagot maghintay sa mga paasa na tulad po ng klasiko. Sobrang paasa. Pabati po kami dito sa May Bulusan. Nakikinig sa inyo. Hello dyan sa May Bulusan! Nakakabagot maghintay sa sagot ni crush ko. Late na nga lagi. Ang tagal pang sumagot ni Man. Pabati po si Nanay Julie na nakaiga at yung bunso po na banger at ako naman po na nakaupo pa-play ng Versace on the floor. Thank you po, Kuya Dado. Maraming salamat din. Pabati nga po pala na yung umiinom dito na si Tito Jimmy at Kuya Bong at lalo na si Papa ko na lasing na. Niman, abartak na buwangas la. Best friend! Agka man ay masyadong mapapabuangas. Tanani gunan ni Suryana makapatatakot na sa awit ang kunsika ang tombok la. So, takutin mo ako. Takutin mo ako. Nani guno yan lahat na. Talarang kalabat, best friend. Kaulop mo nisan siya, best friend Dado Cancionero. Saya sa programan ay sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Dado Cancionero. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could.
we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Choke everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, aking best friend. We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. It slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard.
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break you up. All you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and slept. Let me crashing in a blazing fall. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. Yeah, you wrecked me. IFM. Babe, alam mo, ikaw lang susi ng puso ko. Talaga lang, babe, ha? Eh, sino yung kasama mo kahapon? Yun yung duplicate. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Inuman rules. Sa ibote, paniinuman. Agapipisitan ng ulo. Katuno inuman, ang kapoy kulkulan. Mga dre, uminom lang ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi.
On board is Dado Cancionero. Baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end. Oh yeah, baby. Here we go now. Sing me the favorite song, man. I love that song. Hear it. Skitty hoop, every time I see you. Hoop, skitty hoop, I want to know you. Skitty hoop, hope you feel the same too. And I go hoop, skitty hoop, I think I love you. Baby, all the times I said I'm fine, yeah. When racing, running in circles just to know ya. Boy, don't you tease me, pretending you don't see me. Don't be blind, it's my mind, this be kinda love me. Hoop, skitty hoop, every time I see you. Oh yeah, oh yeah. Hoop, skitty hoop, I want to know you. Yes, I do now. Skitty hoops, hope you feel the same too. And I go hoops, skitty hoops, I think I love you. Sing it to me, baby.
best friend. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. You hot like a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. There go your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl, have faith in it. The moves they got, we breaking them. Yeah. First things first, you got it going on. Yeah. The smile on your face really gets me lost. Yeah. The world ain't a prison, girl, be free. Yeah. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Polka dot or stripe, girl, it really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah, I remember how to play it falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell you. Hey, first things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. And you poking out bikini, take a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. And you poking out bikini, take a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Hey, hey, hey. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like.
I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris, everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest? Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us, and I'll agree, baby. Jump in the Cadillac, girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright, strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night, silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, tell me what's on your mind. What's on your mind? If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Tell me, baby, what you tryna do? Strawberry shining bright, strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. A sex by the fire at night, silk sheets and diamonds on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. On board is Tado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako. Isang magandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Ako po si Best Friend Dado Cancionero, ang makakasama ninyo ngayong gabi para sa ating Takutin Mo Ako. Ngayong gabi ay ating mapapakinggan ang isa sa mga nakakatakot na eksperyensya ng isa sa mga sinasabi nilang selfie lord na si Patrick. Ito ang kanyang kwento. Magandang gabi sa lahat ng mga tagapakinig at gayon din sa iyo, Best Friend Dado Cancionero. Ako po si Patrick.
Isang 20 years old na ngayon ay naa-addict sa pagsi-selfie. Ngunit isang bagay po ang sa akin ay pumukaw ng pansin na ang isang simbahan, lumang simbahan sa aming probinsya, ay sinasabi nilang nakakatakot at hustler daw ng selfie. Ganito po kasi ang kwento ng mga taga roon, Kuya Dado. Minsan daw ay merong 3 magbabarkada na napadaan sa simbahang iyon. Ayon sa kwento-kwento, ang simbahang iyon ay isa sa mga kinatatakutan dahil daw sa mga sigaw, sa mga boses at sa iba't ibang tunog na mapapakinggan mo sa tuwing sumasapit ang gabi. Ang buong akala ng mga tao roon ay puro sigaw na lang at mga pananakot na tunog ang kanilang masasaksihan. Ngunit laking takot nila nang kumalat ang balita tungkol sa 3 magkakaibigan na nag-selfie. Ang 3 magkakaibigan na yon ay napadaan sa simbahang iyon. Nakita nila na ang lumang simbahan ay medyo sira-sira na at medyo kakaiba rin ang itsura. Ayon sa kanila, ito daw ay magandang pang-Instagram. Dali-daling pumesto ang 3 at ipinatong sa isang tripod ang kanilang cellphone. Ito ay isinet nila sa countdown. 5 segundo. At nagbilang nga ang kanilang camera. 5, 4, 3, 2, 1. Pagka-flash ng camera ay may kung ano silang naramdaman. Isang malamig na hangin ang sa kanila ay umihip. Medyo kinalabutan po sila, Kuya Dado. Ngunit excited silang makita kung ano ang itsura nila sa selfie. Ngunit nang kanilang tignan ang kanilang selfie, ay laking takot nila nang nakita nilang silang 3 ay walang ulo. Sabi nung isa, sayang, nagpapogi pa man din ako. Inulit nila ang kanilang selfie at this time ay nagpulbo at nag-makeup pa ang 3. Tapos noon ay kanila ulit inilagay sa tripod ang kanilang camera. 5, 4, 3, 2, 1. At nag-flash na nga ang camera. Muli ay umihip na naman ang nakakatakot na hangin. Sobrang lakas naman yata. Ganyan lang. Nang tignan na ng 3 iyon ang kanilang itsura, ay wala na silang katawan. Natakot ang 3 at nagsisisigaw. Kinabukasan ay napabalitang patay na ang 3. Joke lang. Napabalita ang kwento nilang 3. Kumalat ang kwento at ilan pa ang sumubok na mag-selfie. Isa rito ay ang best friend ko na nag-aya sa akin na mag-selfie roon. Nag-selfie siya sa lugar na yon, hindi ko po siya nasamahan. Ang aking best friend ay napakahilig sa selfie na tanging ulo lamang niya ang nakikita. Yun
Alin bang saktong-sakto sa ulo sa kamera ang kanyang muka. Nakakainis po minsan dahil walang lugar ang kahit na sinong photobomber. Nag-selfie po siya sa lugar na yon at pinicturan po niya. Pagkatapos niyang mag-selfie ay tinignan niya sa kanyang camera ang kanyang picture. Ngunit wala siyang muka. Nilagyan pa man din niya ng effects. Kawawa naman. Samantala, ako naman po, Kuya Dado, ay sumubok din sa sinasabi nilang hustler ng selfie. Sinubukan ko pong mag-selfie doon na may buong katawan. At ulo, syempre po. Ngunit bago ko po mapindot ang aking camera, ay may kung anong parang tumulak sa akin. Nalaglag ang aking cellphone. Sayang naman. Inulit ko uli ang aking pagsiselfie, ngunit sa pangalawang pagkakataon ay nalaglag ulit ito. Nainis po ako, Kuya Dado, at pinicturan ko na lamang po ang simbahan. Ngunit laking takot ko nang makita kong may isang babae ang nasa picture. Natakot po ako, Kuya Dado. At pinatay ko na lamang ang aking cellphone at binura ang picture. Pagkatapos noon ay hindi na po ulit ako nagpicture doon. Ayaw niya ata akong kasama sa selfie. Maraming salamat, Kuya Dado, at gayon din sa lahat po ng nakinig ng aking kwento. Thank you so much sa iyo, best friend Patrick. Hanggang sa araw na naman po ng bukas ay antabayanan ninyo ang isa na namang nakakatakot na kwento. Ako po si best friend Dado Cancionero at ito po ang Ay Takutin Mo Ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.